Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos sa kaligan sa taknang alas 11. Welcome sa Bombohanay sa Udto adlaw sa Biyernes, Oktubre 17, kagkaron sa aton sininga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas 69 días na lang kag Pasko na. Inimo lang ni Mong Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Mga dalaguan nga mga balita, pila ka mga vendors mapatay anay kuno sila sa gutom antes ang Oktubre 30 nga nakaschedule sa pagsaylo sa ila sa sulod sa merkado. Samtang ang ulihi karon nga mga development may kantanan sa mga merkado publiko, suno sa konsihal nga nagauyat sa committee chairman sa Markets and Slaughterhouse, siling niya hasta lang kuya sa ordinansa. May na ko na kabot pa sa bahin sa nga kung ano nagaklanabo subong. City Councilor Nene de la Liana dapat tanan nga sekreto ibuyagyag. Amo siniyang iyang pabutyag man kasunod sang privilege speech ni Councilor Shin Marie Mabilog nga ginatiguluhan. No secrets in the City of Love, freedom of information. Mga minor de edad nga nakuhaan sang or minor de edad nga nakuhaan sang marijuana nagpositibo sa drug test. Kung madalakuan mga balita, isus kay impormasyon ni Main Sentro karon sa aton sining pagkapangalaga diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto. Detalye sini balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga for Infrastructure. Samantala sa Department of Health, Secretary Herbosa handa na rin makipagtulungan sa investigasyon ng komisyon. Abangan sa ating provincial report mamaya, maraming biyahero dyan sa may Bicol Region stranded dahil sa banta ng Bagyong Ramil. At abangan din mamaya sa ating international news, United States President Donald Trump nagbanta na papaslangin ng Hamas kung magpapatuloy naman ang pamamaslang sa Gaza. Sa sports balita, Olympic gold medalist Hidrin Diaz magiging lecturer na ng University of the Philippines. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Sa ating weather update, bahagyang lumakas ang Bagyong Ramil habang kumikilos dyan sa may Philippine Sea. Ang lokasyon na naturang bagyo ay huli pong namataan sa layong 760 kilometers. Yan po sa bahagi ng silangan ng Virac, Catanduanes. Taglay ho nito ang lakas ng hangin na abot ng 55 km per hour habang ang pagbugso ay abot ng hanggang sa 70 km per hour. Ang naturang bagyo'y gumagalaw ngayon o kumikilos ngayon sa direksyon na Timog Kanluran. Yan po'y sa bilis na 25 km per hour. Samantala, nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang mga sumusunod na lugar. Sa Luzon area, ito ho'y nakabandera sa eastern at southern portion ng Quezon Province. Kinabibilangan po ito ng mga bayan ng Tagkawayan, Perez, Alabat at maging sa may Atimonan, Padre Burgos, Unisan, Gumaka at maging dyan sa may bahagi ng Plaridel, Agdangan, Pagbilao, Mauban, Kalawag, Ginayangan, Lopez, Pitugo at maging sa bahagi po ng Macalelon, ang General Luna, Katanawan, San Narciso, Buenavista, San Francisco, San Andres at Malanay. Kabilang din po dito mga kabombo ang Polillo Islands o Polillo Islands, ang Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Burias Islands at maging ang Ticao Islands. Diyan naman sa may Visayas area, nakataas pa rin po ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1
sa mga probinsya po ng Samar, ang northern portion ng Eastern Samar. At ito ho'y kinabibilangan ng mga bayan ng San Policarpo, Arteche, Oras, ang Dolores, Maslog, Hipapad, Taf, Canavid at northern portion ng Samar. At maging ang iba pang mga lugar tulad po ng Matuginao, San Jose de Buan, ang Calbayog City, Gandara, Santa Margarita, Pagsanhan at San George. Diyan pa rin po ito sa may northern portion ng Samar. Samantala, dahil po sa Bagyong Ramil ay asahan ng mga malalakas na pagulan sa malaking bahagi ng Luzon at maging dyan sa may Visayas. Kasama dito ang malalakas na hangin, yan ay sa loob ng 250 kilometers mula sa gitna ng naturang bagyo. Posible pong itaas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 bilang pinakamataas na wind signal sa ilalim po ng Bagyong Ramil. Inaasahan namang uulanin sa loob ng ilang araw ang maraming probinsya sa Luzon dahil yan sa epekto nitong Bagyong Ramil. Ngayong araw nga ay inaasahang makakaranas ng mga serye ng pagulan ng mga probinsya sa Bicol Region na pangunahing tinutumbok nitong bagyo. Bukas naman mga Kabombot Star Nation, inaasahang makakaranas ng 50 to 100 millimeters na pagulan ng mga probinsya ng Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sursogon at Northern Samar. Pagsapit naman ng araw ng Linggo, Oktubre 19, kahalintulad na bulto ng ulan din ang inaasahang mararanasan ng mas maraming probinsya lalo na sa Northern Luzon. Kinabibilangan nito ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora at probinsya ng Quezon. Hindi naman inaalis ng State Weather Bureau ang posibilidad na mas mataas na bulto ng tubig ulan ang bubuhos sa mga nabanggit na lugar, lalo na kung lalakas palalo ang Bagyong Ramil na kasalukuyang kumikilos sa silangang baybayin ng Pilipinas. Dako tayo sa iba pang mga malalaking balita sa araw na ito mga kabombo. Ligtas na ho ang dalawang overseas Filipino worker na napaulat na nawawala sa Hong Kong ayon sa Department of Migrant Workers sa pamamagitan ni Secretary Hans Leo Kakdak. Sa isang post, sinabi ni Secretary Kakdak na ang dalawang Pinoy worker ay natagpuan at kasalukuyang nasa pangangalaga ng Migrant Workers Office Overseas Workers Welfare Administration sa may Hong Kong. Dagdag pa niya, nakatakda ang repatriation o pagpapauwi sa dalawa papunta dito sa Pilipinas sa mga susunod na araw. Kinilala naman ang mga overseas Filipino worker na sina Aimee Pabuaya, siya po'y 24 anyos, at Alali Tibay, 33 anyos, at uli pong nakipag-ugnayan si Pabuaya sa kanyang pamilya noong Oktubre 4, batay po sa ulat at may relasyon umano siya kay Tibay. Ipinabatid ng Migrant Workers Department na nalaman nilang kalagayan ng dalawa 4 na araw matapos silang mapaulat o opisyal na mapaulat bilang missing. Sa iba pang balita mga Kabombot Star Nation, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman ay nais managot ang mga magtatangka na magsagawa ng budget insertion sa 2026 budget. Ito namang live streaming ng Budget by Cam, hakbang para ibalik ang tiwala ng publiko sa pamahalaan, ayon yan sa House Young Guns. Ang mga balitang yan itinutukan ni Bombo Annalise Subirano. Nais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na managot ang mga magtatangka na magsagawa ng insertion sa 2026 national budget. Ito ang dahilan kung bakit nais ni Pangulong Marcos i-livestream ang bicameral conference para sa 2026 national budget. Sinabi ng Pangulo, nakausap na niya sina House Speaker Boje D. at Senate President Tito Soto hinggil sa pag-livestream sa BICAM. Sinabi pa ng Presidente, kung naka-livestream ang BICAM, malalaman kung sino ang nais mag-insert ng budget at dahil dito, mabibilis ang matutukoy kung sino ang dapat managot sa mga kahina-hinalang insertion. Dagdag pa ng Pangulo, may karapatan ang taong bayan na malaman kung saan napupunta ang pondo ng bayan. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. I have the agreement of the Senate President and the Speaker na ganun ang gagawin natin. We will live stream the entire process so that if there are questionable, shall we say, insertions or additions or all that, it will also be clear who moved, who made those changes or who proposed those changes, so that people will know. So that's that is what we have instituted, some new procedures. But you know, the BICAM is actually a public hearing. Pero hindi ganun ang nasusunod. So because may small committee. So now it will be all out in the open.
Samantala, pinuri naman ng House Yangan si Pangulong Marcos sa pagsuporta sa live streaming ng Bicameral Conference Committee deliberation para sa panukalang 6.793 trillion national budget sa 2026. Isa itong hakbang na layong maibalik ang tiwala ng publiko sa mga institusyon ng pamahalaan. Una na itong inendorso ni dating Speaker Ferdinand Romualdez ng Leyte. Ayon kina Deputy Speaker Paulo Ortega ng La Union at J. Conghun ng Zambales at Zia Alonto Anjong ng Lanao del Sur, ito ay makasaysayang reforma na nagpapalakas ng transparency at accountability. Binigyang diin ni Ortega na ang direktiba ng Pangulo ay isang game changer sa pagpapanumbalik ng tiwala ng mamamayan. Ayon naman kay Representative Romualdez, ang live streaming ay tugma sa advokasya ng Kamara para sa bukas na pamahalaan. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 10 minuto makalipas ang 12:00 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, nakatakdang tumestigo si dating Philippine National Police Chief Nicolas Torre III laban kay Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Kibuloy. Isang panayam, sinabi ni General Torre na nakatakda sa susunod na linggo ang kanyang unang appearance, ngunit hindi pa sigurado kung makakadalo siya dahil natili siyang nakalive habang mayroon ding anyang conflict sa kanyang schedule sa naturang araw. Si General Torre ang nanguna sa paghahanap at tuluyang paghuli o pag-aresto kay Kibuloy matapos ng ilang araw na police operation sa compound ng Kingdom of Jesus Christ doon sa may Davao City. Agosto 26 ng kasalukuyang taon nang maging epektibo ang leave ng dating chief ng Philippine National Police at magtatagal ito hanggang sa huling araw ng Oktubre 31. Git ng general, natili ang kanyang suporta sa mga proyekto ng pamahalaan kasama na ang bagong Pilipinas program ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa kabila ng mga kasalukuyang kaguluhan niya, hindi rin dapat mawalang suporta ng bawat isa sa saligang batas at ang pagsunod sa chain of command. Samantala, nang matanong naman ang general ukol sa kanyang plano pagkatapos ng kanyang leave, sinabi niyang wala pa siyang napagdesisyonan na kanyang gagawin. Samantala, tiniyak naman ang Office of the Prosecutor ng International Criminal Court na magpapatuloy ang kaso laban kay former President Rodrigo Roa Duterte kahit na nadiskwalipika si Chief Prosecutor Karim Khan. Ayon sa International Court, pinamumunuan pa rin ni Deputy Prosecutor Mamay Manjayang ang prosekusyon. Dagdag ng International Criminal Court, hindi nila inaasahan na malaking pagkaantala sa proseso dahil matagal nang nakalib si Khan. Ayon naman kay Attorney Cristina Conte, Assistant to Counsel for Victims sa International Criminal Court, si Yang ang nangangasiwa sa kaso mula pa noong Mayo nitong kasalukuyang taon at mahusay umanong na ipatupad ang mga gawain tulad ng pagbuo ng ebidensya at finalization ng document containing the charges. Ipinaliwanag ni Conti na ang diskwalifikasyon ni Khan na tumulong noon sa isang grupo ng mga biktima noong taong 2018 bago pa siya maging prosecutor ay ginawa upang mapanatili ang fairness at integridad ng proseso. Nilinaw din ng tagapagsalita ng International Court na hindi maapektuhan ng pag-alis ni Khan ang kaso naman laban kay Duterte dahil nagpapatuloy ang prosekusyon sa pamumuno ni Yang. Sa 19 pages decision ng International Criminal Court Appeals Chamber na inilabas noong Oktubre 15, pinagbigyan ng hukuman ng mosyon ng kampo ng dating Pangulo na idiskwalipika si Khan dahil sa conflict of interest matapos matuklasang nagsilbi siya bilang abogado ng mga biktima sa isang komunikasyon sa International Criminal Court noong taong 2018. Sa ibang mga balita ho tayo, kampante si Ombudsman Jesus Crispin Remulla na sapat na ang 1 taon para magkaroon ng conviction o mahatulan niyong mga sangkot sa flood control scandal. Suliduan niya ang mga binubuong ebidensya sa ngayon at mga kaso laban sa mga natutukoy na sangkot, kaya tiyak ang pag-usad ng kaso. Ito'y bahagyan niya ang ginagawa ng Office of the Ombudsman na pagpapatibay sa lahat ng mga ebidensya bago pa man ihain ang kaso sa korte. Mahalaga rin anyang maging mabilis ang pag-usad ng mga kaso lalo't na natiling mataas ang interes ng publiko sa naturang iskandalo. Naniniwala rin si Ombudsman Remulla na kung papayagan lang ng korte ang tuloy-tuloy na paglilitis at pagdinig at hindi magkakaroon ng anumang delay, maaaring sa loob ng 1 buwan ay magkakaroon na ng desisyon. Ayon sa dating kalihim ng Department of Justice, pinapayagan ng batas ang tuloy-tuloy na mabilisang pag-usad ng mga pagdinig. Sa katunayan niya, mayroon ding mga Supreme Court issuance na nagpapahintulot sa mabilis at tuloy-tuloy na trial, ngunit hindi lamang ito gaanong naisa sa katuparan
dahil sa malimit anyang hindi gaanong kumpleto ang ebidensya na nalilikom. Sa ilalim ng continuous trial o ito yung tuloy na mga trial, maaaring magsagawa o magawa nitong prosecution ang presentation of evidence sa loob lamang ng 5 hanggang sa 7 pagdinig ng korte. Kung mangyayari ito sa loob lamang ng 1 buwan ay maaari na niyang matapos ang isang kaso at makapaglabas ang korte ng sarili nitong desisyon. Samantala, kumuha pa tayo ng mga karagdagang mga balita ang pag-atras ng mga diskaya na makipagtulungan sa Independent Commission for Infrastructure ay hindi makakaapekto sa pagsasampa ng mga kaso ng Department of Justice. Ito naman si Prosecutor General Fadulion, inaming walang pagtiyak na impormasyon sa pagkukonsidera kay former House Speaker Martin Romualdez bilang state witness. Yan ang mga balita na tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Inihayag ni Attorney Richard Anthony Fadulion, Prosecutor General ng National Prosecution Service, na hindi umano makakaapekto sa Department of Justice ang pag-atras ng mag-asawang Curly at Sara Diskaya makipagtulungan sa Independent Commission for Infrastructure. Ayon sa naturang opisyal, tuloy pa rin anya ang pagsasampa ng mga kaso kahit pang mga testigong kontratista ay huminto ng makipag-cooperate sa investigasyon ng naturang komisyon ukol sa flood control projects anomaly. Naniniwala si Prosecutor General Fadulion na di ito magdudulot para mahinto ang pagsasampa nila ng mga kaso kontra sa mga sangkot sa kontrobersiya. Kung saan kanyang sinabi na patuloy ang pagkalap ng kaguruan sa mga impormasyon at ebidensyang mula sa iba't ibang mga proyektong may irregularidad na makatutulong makapagpalakas sa mga kasong isasampa. Habang iginit ng opisyal na ang pagkuha ng state witness ay di anya kinakailangan para lamang matuloy ang kanilang pag-ahain ng kaso. Ani ay walang state witness ang kinakailangan ng kaguruan upang maisampa ang kaso sapagkat kanilang kinokolekta mga ebidensyang bukod pa sa salaysay ng mga lumalantad na testigo. Ating pakinggan si Prosecutor General Richard Anthony Fadulion ng National Prosecution Service. I don't think it will hinder the filing of cases because even as we speak now, we are also looking into evidence where there is no need for the state witness. Yung state witness kasi, kakailanganin mo yan kung talagang yung kaso mo ay nanganganib na hindi magtuloy dahil sa kakulangan ng ebidensya, kakulangan ng direct link. That's the reason why we are probably looking into the statements of all these applicant witnesses. But then again, para sabihin na hindi na magtutuloy dahil hindi sila nakikipag-usap sa amin, ay hindi po mangyayari yun. Dahil sa ngayon pa lang po, nangangalap po kami ng ebidensya sa iba't ibang mga proyekto na ni-report sa amin. Habang aminado si Prosecutor General Fadulion na di pa kanya personal nakakausap ang mag-asawang Diskaya. Kanya lamang raw paulit-ulit na naririnig ay ang pag-tell-all ng mga ito. Ngunit kanyang ipinunto na magkaiba ang pag-tell-all sa pagsusumte ng kanilang salaysay. Sa oras anya ay matanggap nila ang kopya ng statements na mag-asawa ukol sa kanilang mga nalalaman, ay dito masusuri ng kaguruan kung mahalaga ang mga ito kasabay ng sinasagawang case build-up. Ating may pangulit o panggana si Prosecutor General Richard Anthony Fadulion. Well, I haven't talked to them personally, although ang sinasabi lang kasi sa akin is mag-tell all. I've been hearing that term for quite some time now, tell all. Telling me that you will tell all and actually doing it by giving me a copy of the statement are two different things. Up until the time that we are able to see the statement, we're able to evaluate it, that's the only time that we will be able to say, mahalaga ba yung sasabihin nila? Sapat ba ang dahilan nito para i-discharge mo or i-recommend mo yung discharge? So, pagdating din sa puntong yon, hindi pa natin masasabi agad-agad. No? Kailangan bigyan din nila kami ng panahon na suriin yung kanilang mga salaysay. Nang sa ganun, malaman natin kung ito ay may basihan para i-discharge. Kasi samantala, bukod sa mag-asawang Diskaya na posibleng ikonsidera bilang state witness, kabilang din dito ay maging pati si former House Speaker Martin Romualdez. Ngunit, aminado si Attorney Fadulion na wala pang tiyak na impormasyon sa rito upang kumpirmahin ang naturang pagkakasama sa ngalan sa mga maaaring ituring bilang state witness. Ating pakinggan ang naging pahayag ni Prosecutor General Richard Anthony Fadulion. I do not know yet. That's something that's likely to happen, but I have no information as far as that is concerned.
Live. Ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines. Yes, Bombo Genesis. Any update doon sa iba pang mga humihiling na maging state witness? Ano, I understand na ilang beses din pabalik-balik sa Department of Justice dati sina sina Bryce, ano? And I believe may request din ng mga ito na mabigyan sila ng proteksyon. Anong kwento sa kanila? Bombo Genesis, sa kasalukuyan ay patuloy na ibinabanggit ng Department of Justice na patuloy pa rin yung kanilang isasagawang investigasyon at evaluation sa kanilang mga application. Ang ating pinaka-latest update sa kanila ay yung paggawad ng kaguran sa kanilang provisional status sa Natural Protection Program. Si Bryce at saka si Alcantara ito, yung dalawa. Yes, Bombo Genesis, kung ito-total natin sa kabuuan, merong 7 mga ituturing na protected witnesses ang kaguran. Kasama dito yung mag-asawang Curly at Sara Diskaya at maging ito si Bryce Hernandez, Henry Alcantara, si Sally Santos noong nakaraan at iba pa, Bombo Genesis. So hindi affected kasi sa ICI lamang ito, no? Ang ICI lamang or itong Independent Commission for Infrastructure lamang ang nagsabi na hindi makikipag-cooperate na itong mag-asawang Diskaya. Sa DOJ, Department of Justice, wala itong bale sa kanila. Yes, Bombo Genesis, sabi ni Attorney Fadulion na hindi ito direkta makaka-apekto sa Department of Justice. Maliban na lamang, Bombo Genesis, kung magpahayag ang mag-asawa na hindi din sila makikipagtulungan sa kaguran. Ngunit, subalit, Bombo Genesis ay tiniyak ng kaguran na patuloy pa rin ang pagsasampa ng kaso kahit pa walang state witness o kahit pa wala itong mga testigong lumalantad sa kaguran. Bombo Genesis. Okay. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Grant. Nagulat ng live, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Bust Radio. Bombo! Meron ho tayong 21 minutes makalipas mga kabombo ang 12:00 ng katanghalian. Nako tayo sa iba pang malalaking balita ay giniit ng tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea na si Commodore J. Tariela na kailangang maging pangunahing issue sa halalang 2028 o sa susunod na presidential elections ang usapin sa may West Philippine Sea. Dahil hindi na kayang magkaroon ng Pangulong isasantabian niya ang laban ng bansa sa karagatang inaangkin ng China. Sinabi ni Tariela na sa kabila ng malawakang disinformation at propaganda ng China, nagtagumpay ang gobyerno ng Pilipinas sa pagpapalaganap ng tunay na sitwasyon sa West Philippine Sea. Kaya mas mulat na ngayon ang mga Pilipino sa kahalagahan ng pagtatanggol sa soberanya ng bansa. Binigyang diin niya na dapat ipagpatuloy ng susunod na administrasyon ng matatag na posisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi isusuko kahit 1 pulgada ng teritoryo ng Pilipinas sa anumang banyagang kapangyarihan. Dagdag pa niya na dapat palakasin ang edukasyon at kampanya sa nasyonalismo upang maitanim sa kabataan ang diwa ng pagmamahal sa bansa at maging matalino sa pagpili ng mga lider sa hinaharap. Sa ibang mga updates, ipinag-utos na rin ng Korte ang tuluyang kanselasyon sa pasaporte ng 5 individual na umunoy may kaugnayan o may kinalaman sa pagpatay kay dating Philippine Charity Sweepstakes Office Board Secretary Wesley Barayuga noong 2020. Kinabibilangan ito ni na retired Police Colonel Royina Garma, dating National Police Commission Commissioner Edilberto Leonardo, Lieutenant Colonel Santi Mendoza, dating Police Officer Nelson Mariano at Jeremy Kausapin. Kalakip din ito ang paglalabas ng hold departure order laban sa 5 nabanggit na individual. Una rin pong naghain ng motion si Garma at itong si Commissioner Leonardo para sa pansamantalasan ng pagsuspendi doon sa proceedings ukol sa kanilang kinakaharap ng kaso, ngunit hindi po ito kinatigan ng korte. Ipinag-utos din ng Mandaluyong Regional Trial Court Branch 279 ang pagpapanatili kina Mendoza at Mariano sa kustodiya ng National Bureau of Investigation. Ang dalawa ay dating naaresto dahil sa naturang pananambang at nakatakdang humarap sa kanilang mga pre-trial conference. Yan po sa Nobyembre 12 ng kasalukuyang taon. Inakusahan itong si Garma na umunoy mastermind sa pananambang kay Barayuga, ngunit una na niya itong itinanggi. Ayon naman kay National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago, natili sa Malaysia ang dating General Manager ng Philippine Charity Sweepstakes Office kung saan siya unang nagtungo. Ilang linggo na pong nakakalipas. Yan po'y upang kausapin ang ilang kinatawan ng International Criminal Court. Kasama umano nitong si Garma ang kanyang pinsan
na nananatili sa naturang bansa. Samantala, naglabas naman ng paalala ang pamunuan ng Manila North Cemetery kaugnay ng nalalapit na paggulita sa All Souls Day o Undas 2025 upang masiguro ang kayusan at kaligtasan ng mga dadalaw sa sementeryo. Hiniling ng pamunuan sa mga pet owners na iwasang magsama ng alagang hayop sa loob yan ng sementeryo sa panahon ng undas. Layunin itong maiwasan ang abala at posibleng insidente sa dami ng taong inaasahang dadalo. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagdadala ng baril, patalim at iba pang uri ng armas sa loob ng sementeryo. Magkakaroon rin ng checkpoints at inspeksyon upang matiyak ang seguridad ng lahat. Pinapayuhan ng publiko na isagawa ang paglilinis ng puntod hanggang Oktubre 27 lamang. Pagkatapos nito, hindi napapayagan ng anumang aktibidad ng paglilinis upang maiwasan ang pagsisiksikan. Hindi rin papayagan ang overnight stay o magdamagang dalaw sa loob ng sementeryo. Ang mga bisita ay inaasahang sumunod sa itinakdang oras ng pagbisita upang mapanatili ang kaayusan. Simula Oktubre 28 naman, pansamantalang ititigil ang mga aktibidad ng libing sa Manila North Cemetery. Muling ipagpapatuloy ang mga ito pagkatapos na niyan ng undas. Ang mga paalalang ito ay bahagi ng paghahanda ng lokal na pamahalaan upang masiguro ang maayos, ligtas at mapayapang paggunita sa araw ng mga patay. Inaasahan ang kooperasyon ng publiko sa pagsunod sa mga alituntunin. Ang Manila North Cemetery, mga Kabombot Star Nation, ang pinakamalaking sementeryo sa bansa na may 54 hectares at himlaya ng ilang kilalang personalidad. Sa ibang mga balita, mga kabombo, patuloy naman po yung pagyanig sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao matapos ang magkakasunod na malalakas na lindol ngayong buwan ng Oktubre. Batay ho sa pinakahuling ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, umabot na sa 12,704 ang naitalang aftershock sa Northern Cebu mula ho nung tumamang magnitude 6.9 na lindol, at sa bilang na ito, 2,308 ang plotted ng ahensya habang 68 o 68 ang aktual na naramdaman ng mga residente sa lugar. Doon naman po sa bahagi ng Davao Oriental, naitala ang 1,496 o 1,496 ang mga aftershock matapos ang tinaguriang doublet earthquake at may lakas na magnitude 7.4, sinundan po ito ng 6.8. Sa mga ito, 725 ang naiplat lamang ho ng PHIVOX at 11 ang naramdaman ng mga mamamayan. Ang lindol sa Northern Cebu ay tumama noong Setyembre 30 na nagdulot ng paglikas ng dandang mga residente, pinsala sa mga kabahayan at pansamantalang pagtigil ng klase sa ilang paaralan. Ang nasabing lindol ay tinuturing na isa sa pinakamalakas na tumama sa rehiyon sa nakalipas na dekada. Sa Davao Oriental naman, ang doublet earthquake ay naganap noong Oktubre 14 kung saan dalawang malalakas na pagyanig ang halos sabay na tumama sa naturang probinsya. Ang ganitong uri ng lindol ay bihira ngunit mas mapanganib dahil sa sunod-sunod na paggalaw nitong mga fault lines. Nagdudulot po ito ng malawakang pagkabahala, pansamantalang pagkawala ng kuryente at paglikas sa mga coastal barangay. Dahil sa banta ng tsunami, nakalaunan ay binawi ho ng PHIVOX. Sa kasalukuyan, naidagdag na rin sa monitoring ng ahensya itong 6.0 magnitude na lindol. Tumama po yan sa may Surigao kaninang umaga lamang. Mayroon na po ito na aftershocks na hanggang sa 113,113 at 22 ang plotted o na-detect ng 2 o higit pang pasilidad ng PHIVOX. Habang ang lakas ng mga pagyanig ay mula 1.2 hanggang 4.4 magnitude. Pati na rin po ito sa General Luna Seismic Station doon sa may probinsya ng Surigao del Norte. Samantala, mahigit 70 sinkholes naman ang natuklasan sa hilagang bahagi ng Cebu matapos ang magnitude 6.9 na lindol, ayon yan sa Mines and Geosciences Bureau Central Visayas. Ayon kay Supervising Geologist Josephine Aleta, sanhi ito ng matinding pagyanig at ng limestone composition ng lugar ng madaling matunaw. Sa tala ng ahensya, 40 sinkholes ang natagpuan sa San Remigio, 16 sa Bogo City at 8 naman sa Daan Bantayan, tig 2 sa Medellin at Tuburan at tig 1 doon sa Sogod at Tabuelan. Sinabi ni Aleta na posibleng lumaki pa ang ilang sinkhole matapos ang magnitude 5.8 na aftershock noong Oktubre 13, ngunit tiniyak niyang ligtas ang mga tent city. Pinag-aaralan ng Cebu Provincial Government ang rezoning ng mga apektadong lugar para sa kanilang kaligtasan. Samantala, nagsasagawa ng inspeksyon ang Korte Suprema sa pangunguna ni Associate Justice Ramon Paul Hernando sa mga trial court at Court of Appeals Visayas sa Cebu matapos itong lindol. Abangan lumamaya mga kabombo, update po tayo mula dyan sa may Independent Commission for Infrastructure. Nariyan po ngayon ang kalihim na Department of Health, si Secretary Ted Herbosa,
Yan po yung upang magpaliwanag doon sa sinasabi ng mga Ghost Health Center. Meron din pong mga tinatawag na Ghost Health Center na hindi raw po na ipatupad, na isa katuparan o hindi po nagawa sa loob ng ilang taon. Sa kabila po yan ng pagpupundo ng milyong-milyong halaga ng mga funds o mga pondo. Samantala, iniimbestigahan din o pinatawag din si Navotas Representative Chanco para ho sa ilang mga impormasyon na kanyang nalalaman. Samantala, update po muna tayo. Nilinaw po nitong si Department of Health Secretary Teodoro Herbosa na walang lockdown na magaganap dahil wala namang specific virus outbreak na nangyayari. Ipinaliwanag po ng kalihim na ang naranasang sakit ngayon ay itong tinatawag na influenza-like illness. Ito ho ang mga sakit tulad po ng ubo, sipon at trangkaso na muna'y mabilis na kumalat sa panahon ng tagulan o taglamig. The lockdown was done during COVID. There is no planned lockdown. That is fake news. So what we have is the seasonal respiratory illnesses. So it's not a flu outbreak. We do not have a flu outbreak. It is our ILI season. What is ILI? Influenza-like illnesses. Marami siyang sakit. And these are sakit like ubo, sipon, trangkaso, and all others similar to that. That spreads very fast during the rainy season. So wala tayong outbreak from a single virus. So there is no need to declare lockdown. Bagi po yan ang pahayag, mga kabombo, at paliwanag nitong si Secretary Ted Herbosa ng Department of Health. Nagbigay din po siya ng paalala para sa publiko na palagiin po ang pagsusuot ng face mask upang makasigurong hindi makahawa at mahawaan ng sakit. Kung maaari magpahinga lamang sa bahay kung mayroong nararamdaman na sintomas ng sakit. But there is a recommendation to maybe start wearing your mask or staying at home if you are sick. That's the public health recommendation because it is our season for this influenza-like illnesses which you get by respiratory spread. Maybe if you're sick, huwag ka nang pumasok sa trabaho, huwag ka nang pumasok sa school. Paliwanag pa rin po yan ng kalihim ng Department of Health si Secretary Ted Herbosa sa isang press conference doon po sa Independent Commission for Infrastructure. Bombo International News. Binigyan diin ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na hindi pa tapos ang laban ng Israel ilang araw matapos ang ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas na ngayon ay nababalot ng alitan ukol sa pagbabalik ng mga labi ng mga bihag. Pinalaya ng Hamas ang 20 natitirang buhay o itong mga patay bilang bahagi ng kasunduan na pinamagitnaan ng United States, Egypt, Qatar at Turkey. Bilang kapalit, pinalaya ng Israel ang mahigit 1,700 Palestinian detainees at 250 na mga bilanggo. Ngunit sa Israel naman, napalitan ng galit ang ilan sa ginawang kasunduan matapos na siyam lamang sa 28 labi ng mga nasawing bihag ang naibalik ng Hamas. Sinabi ni Netanyahu na hindi pa tapos ang laban at sino mang umatake sa kanila ay magbabayad anya ng mabigat na halaga. Determinado naman ang lider na tapusin ang laban at makamit itong tagumpay. Ayon sa Al-Qassam Brigades ng Hamas, kailangan ng espesyal na kagamitan upang makuha ang natitirang mga labi. Ngunit naniniwala naman ang Israel na alam ng Hamas ang kinaroroonan ng ilan sa mga ito. Sinabi naman ng United States advisors na hindi nila nakikitang nilalabag ng Hamas ang kasunduan at tiniyak ng grupo sa pamamagitan ng mga tagapamagitan na gagawin nila ang lahat upang maibalik ang mga natitirang katawan. At sa iba pang balita sa ibayong dagat, nagbanta naman si United States President Donald Trump na papatayin nito ang Hamas na hindi bahagi ng kasunduan kung magpapatuloy umano ang mga pamamaslang sa Gaza matapos ang kasunduan sa tigil putukan sa pagitan ng Israel at ng militanteng grupo. Ang pahayag ni Trump ay kasunod ng mga ulat ng pampublikong pamamaril at pagbitay sa mga sibilyang Palestinian na umano'y mga collaborator matapos bahagyang umatras sa mga puwersang Israeli sa ilalim yan ng 20-point ceasefire deal na sinuportahan ng Washington. Noong Miyerkules nga ay hiniling ng United States Central Command Office na si Admiral Chief Brad Cooper na itigil ng Hamas itong pamamaril sa mga sibilyan at sundin ang plano ni Trump. Gayunman, dati nang sinabi ng Pangulo na hindi siya gaanong nababahala sa mga pamamaslang. Sa kanyang pagbisita naman sa Israel at Egypt, sinabi ni Trump na bukas ang Hamas sa pagnanais na itigil ang mga problema sa Gaza at binigyan umano nila ng panahon ng pahintulot ang grupo upang ipakita ito. Meron na ho tayong 26 minutes na lamang bago po sumapit ang 1:00 ng hapon.
Sa iba pang mga balita mga kabombo, tiniyak ko ng Metropolitan Manila Development Authority na matatapos ngayong taon ang lahat ng kanilang 2024 infrastructure project na nagkakahalaga ng 1.1 billion pesos. Yan po'y matapos punahin nitong si Senate Finance Committee Chairperson Sherwin Gatchalian ang pagkakaantala ng 21 sa 125 o 125 na proyekto batay huyan sa ulat ng Commission on Audit. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority Chairman Roman Duartes, halos lahat ng proyekto ay natapos na kabilang ang mga solar-powered street lights at ilang flood control projects. Habang ang natitira ay nasahang makukumpleto bago matapos ang taon. Ipinaliwanag nitong si Artes na nagkakaroon ng mga hamon sa ilang proyekto gaya ng mga ilaw sa kalsada na tanging sa gabi lamang maaring gawin upang hindi makasagabal sa trapiko. Mailan din niyang mga flood control projects na nahirapan dahil sa limitadong daanan patungo sa konstruksyon o lugar ho ng konstruksyon. Binigyang diin naman ni Gatchalian na dapat ay maging maingat ang Metropolitan Manila Development Authority sa paghawak sa kanilang limitadong pondo na nasa 5 billion pesos lamang, lalo't higit 1 billion pesos sa mga proyekto ang naantala. Samantala, inirekomenda na rin ng Senate Finance Subcommittee ang panukalang 5.8 billion pesos na budget ng Metropolitan Manila para yan sa 2026, kung saan 2.5 billion ay nakalaan para sa flood control at sewage management. Samantala, nilinaw ng National Food Authority na walang nabubulok na bigas sa mga bodega nito sa Iloilo at Cagayan taliwas sa mga lumabas na kritisismo laban sa ahensya. Sa pahayag na inilabas ng ahensya, nakasaad dito na natanggap ng National Food Authority Management ang impormasyon ukol sa umano'y mga nabubulok na bigas sa dalawang nabanggit na lugar na hindi na rin maaring ibenta at kainin. Pero ayon naman sa ahensya, wala itong katotohanan. Sa ilalim ng National Food Authority Cagayan, tahasang sinabi ng ahensya na walang sira at bulok na bigas sa mga bodega ng naturang provincial office. Doon naman sa National Food Authority Iloilo, sinabi ng NFA na dati nitong natanggap ang naturang impormasyon noon pang July nitong kasalukuyang taon at agad umanong nagsagawa ng joint inspection ang mga opisyal ng National Food Authority Central Office. Nakumpirma dito na may mga infestation na nangyari sa mga bodega, ngunit agad din umano itong inaksyonan ng Central Office kasama ang paglalaan ng akmang disciplinary action. Ayon sa ahensya, hindi nito hinahayaang mangyari ang mga irregularidad na maaaring makasira sa tungkulin at trabaho ng ahensya. Mayroon na umanong audit report na nailabas dahil sa naturang issue at nakapaglabas ng show cause order laban sa mga responsable dito. Sa ibang mga balita ho tayo, hinimok ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano ang pamahalaan na palakasin ang safeguard at ang transparency sa pangungutang matapos ibunyag ng Department of Finance na plano nitong mangutang ng 4.5 billion pesos kada araw sa 2026 kahit may nasahang kita na 13.65 billion pesos kada araw. Ayon kay Senator Cayetano, ang labis na pangungutang ng walang sapat na pagbusisi ng Kongreso ay maaring magdulot ng mabigat na obligasyon sa mga susunod na henerasyon. Binatikos din ng Senador ang labis na pag-asa ng administrasyon sa digital tax at sa online gambling at nanawagan ng mas balanseng polisiya sa kita at pananagutan. Kasabay nito, iginiit ni Cayetano ang ganap na transparency, pagiging buka sa lahat ng mga loan at budget documents at binanggit ang kanyang Senate Concurrent Resolution No. 4 na layong palakasin ang public disclosure at fiscal discipline. Orasyon natin, meron na lamang ho tayong 22 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Dako tayo sa mga provincial report ng ating mga provincial station. Unahin natin dyan sa may Bicol region ng pangunahing tinutumbok ng Bagyong Ramil, mga kabombo. Ang lokal na pamalaan ng probinsya ng Catanduanes siniguro pong maghatid na tulong sa mga stranded na pasahero matapos ng magsuspinde ng biyahe sa mga pantalan. May update po dyan ng Bombo Radio Legazpi. Nakapagtala na ng ilang mga stranded na pasahero sa ilang bahagi ng Rehiyon Bicol kasunod ng epekto ng Bagyong Ramil. Ayon kay Catanduanes Governor Patrick Azanza, sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, nakabilang ang ilang mga residente ng Catanduanes sa mga kasalukuyang stranded sa Tabaco Port sa Albay. Ito matapos hindi na payagang maglayag ang mga sasakyang pandagat dahil sa nakataas na tropical cyclone wind signal sa naturang mga lalawigan. Dahil dito, siniguro ng gobyerno
gobernador na naghahanda na ang pamahalang panlalawigan ng mga ipapamahaging ayuda sa mga stranded na pasahero. Dagdag pa ni Azanza na nakikipag-ugnayan na rin sila sa mga lokal na opisyal sa Tabaco upang makapaghanda kung kailangang ilikas ang mga stranded na pasahero sa Tabaco Port. Samantala, pinasisiguro rin ng opisyal na hindi maglayag ang mga mangingisda upang maiwasan ang anumang aksidente sa karagatan. Aniya, inihahanda na rin ang tulong para sa mangingisda at mga ninirahan sa coastal areas na posibleng maapektuhan ng sama ng panahon. Ayaw natin na may maapektuhan dito sa bagyong ito at ina-expect natin ang usual cooperation ng lahat po. Again, we want to emphasize every typhoon is different. And we aim for zero casualty each time, and we really hope na lahat alerted, no, na makipag-cooperate. Yan ang ulat mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Legazpi. Ito si Bombo J.M. Cardino, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Mula Bicol Region, dako tayo dyan sa may bahagi ng Mindanao mamaya. Mga kabombo, update po tayo dito po sa naganap na lindol kanina. Pero bago ho yan, may mga balita ho muna mula dyan sa may Independent Commission for Infrastructure. Ngayong araw ay dumalo ho dyan si Secretary Ted Herbosa, ang kalihim na Department of Health, habang iimbitahan din humuli ng naturang komisyon si Navotas Representative kaugnay pa rin po sa ilang mga impormasyon. May update po dyan si Bombo Isa Cotonera. Handang isumite ng Department of Health sa Independent Commission for Infrastructure ang magiging resulta ng kanilang investigasyon sa mga posibleng anomalya sa pagpapatayo ng mga super health centers sa iba't ibang panig ng bansa. Ayon kay Department of Health Secretary Ted Herbosa, nakipag-ugnayan na rin ang kagawaran sa Department of Public Works and Highways na siyang nangangasiwa sa konstruksyon ng ilan sa mga naturang pasilidad. Kaugnay nito, ipinag-utos ng komisyon na ipagpatuloy ng departamento ang case build-up sa ilalim ng umiiral na listahan ng mga proyekto, habang magbibigay naman ng suporta ang ICI sa pagpapatuloy na investigasyon. Kasabay nito, inihayag ng ahensya na magtatatag sila ng Action Center kung saan maaaring magsumite ng reklamo o impormasyon ang publiko kaugnay ng mga di natapos o hindi gumaganang mga super health center. Kaugnay niyang pakinggan natin ang tinig ni Department of Health Secretary Ted Herbosa. Sa newspaper, yung ginagawa kong mga investigation sa iba't ibang super health center sa iba't ibang parte ng Pilipinas. So because of that, tinawag ako and they said to me three things. Number one, sabi nila, continue this investigation and whatever I find to submit to them. And number two, sabi nila, whatever support I need from them, pwede daw ako bigyan ng suporta in terms of the investigations I'm doing about infrastructure projects. Ang pangatlo, napakaganda, may mga suggestions sila, marami. Ang isang suggestion na ma-announce ko siguro is gumawa ako ng citizens participatory action. And this means reporting. Actually, sabi ko nga sa kanila, since I started investigating the health centers, may mga nagme-message na sa akin sa social media. Bagaman imbitado rin ang kalihim ng Department of Education at Department of Agriculture sa naturang pulong, representative lamang ng Department of Education ang pumunta, habang ang sa Department of Agriculture ay walang dumalo na representative. Samantala, ngayong araw din ay muling humarap si Navotas Representative Toby Tiangco sa pangalawang pagkakataon dito sa Independent Commission for Infrastructure upang muling magbahagi ng ilang proseso sa budget. Anya, walang mga personalidad na nabanggit sa kanyang muling pagharap. Kaugnay pa nito, patuloy na hinimok ng kongresista ang Department of Foreign Affairs na kansilahin na ang passport ni dating kongresista Zaldico para mapauwi na sa bansa at humarap sa mga investigasyon hinggil sa mga manumalyang flood control projects. Kaugnay niyang pakinggan natin ang tinig ni Navotas Representative Toby Tiangco. Nagalit yung tao. Siguro naman mag-agree tayo, galit na galit ng tao. May mga mass movements. Itong mass movements na to, pwedeng samantalahin ng masamang elemento para ma-destabilize yung gobyerno. Hindi pa ba national security issue yan? Hindi pa ba yan pasok doon? So sa DFA, hindi pa ba pasok yan? So bakit hindi nyo kanselahin? Tapos bahala na yung abogado niya mag-question.
Samantala, Bombo Genesis kanina dito sa may tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure, may ilang grupo ng kababaihan na nagrally sa labas ng tanggapan at bagaman na nakapagsimula sila ng kanilang pagrarally nga dito, agaran din naman silang pinaalis ng security dahil nga ay dito sila sa may labas mismo ng ICI na daanan din naman talaga ng mga sasakyan. Ang sigaw nila ay accountability o pananagutan sa mga nangyayaring korupsyon dito sa ating bansa at makulong ang mga dapat makulong. Yan muna ang latest update mula dito sa... Yes, Bombo Genesis. Anong gagawin ng ICI o itong komisyon doon sa mga hindi dumalong taga Department of Agriculture? Okay, Bombo Genesis. Actually, kanina Bombo Genesis, sinabi na rin din talaga na papadalahan o baka may reschedule ulit itong interagency meeting nila dahil nga itong as far as we know, ang Department of Agriculture pa lamang naman ang hindi nakakapunta dito. So ito ay parang coordination meeting na lamang din naman nila dito sa mga ahensya na ito dahil nga parang napag-uusapan din bukod sa mga flood control projects, syempre titignan din natin yung mga iba pang infrastructure projects na isinasagawa ng pamahalaan. Halimbawa na lamang yung sa DOH, yung mga super health centers nga, sa DepEd, yung mga classrooms na pinapagawa din sa ilalim ng DPWH, pati ng pamahalaan, and syempre yung doon sa Department of Agriculture, yung mga farm-to-market road. So, yan din yung gustong pagpukusan ng ICI na imbestigahan aside nga doon sa nagpapatuloy sa flood control project. So, makikita natin dito mga kabombo at ka-Star Nation, medyo lumalawak na yung investigasyon na ginagawa ng komisyon nga dito patungkol sa mga infrastructure projects, Bombo Genesis. Okay. Sige, ingat diyan, Bobo Isa. Yan muna ang latest update mula dito sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Radio Philippines once again proves its excellence in broadcasting. Ngayong taon, sa 47th Catholic Mass Media Awards, ang Bombo Radio Philippines ay finalist sa lahat ng 9 na kategorya. Ang pagkilalang ito ay alay namin sa inyo, aming mga loyal listeners and viewers. Dahil sa inyong tiwala, patuloy kaming maglilingkod sa pamamagitan ng mga programang tapat, makabuluhan at nagbibigay buhay sa ating mga komunidad. Mula sa 32 fully digitalized AM and FM stations ng Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Update pa rin po tayo dyan sa may bahagi ng Mindanao area, mga kabombo. Ang klase sa halos lahat po ng mga probinsya dyan sa may Caraga region, suspendido. Kasunod po yan ng magnitude 6 na lindol na sumentro dyan sa may General Sunas, Siargao Islands. May update dyan ng Bombo Radio Butuan. Kaagad na nagsuspende ng klase at nagpatupad ng work from home ang mga lalawigan ng Surigao del Norte, Agusan del Sur, Agusan del Norte, Dinagat Island at ilang bayan at lungsod ng Surigao del Sur matapos yumanig kaninang alas 7:03 ng umaga ang magnitude 6 na lindol sa silangang bahagi sa bayan ng General Luna, sakop ng Siargao Islands sa Surigao del Norte. Dito naman sa Butuan City, nilinaw ni Michiko de Jesus, tagapagsalita ng local government unit na binigyan ng diskresyon ni Mayor Lawrence Limuel Fortun ang mga school heads na magdesisyon sa ipapatupad nilang class suspension. Ito'y lalo na't may 20 mga establishmento ang idiniklarang hindi na ligtas na gamitin matapos ang lindol nitong nakalipas na linggo. So far, na-assess na ito nga safe, mga for evaluation, unsafe buildings because declared pa siya nga unsafe. Base sa monitoring ng Bombo Radio Butuan, may ilang mga mag-aaral na nawalan ng malay sa kasagsagan ng lindol dahil sa takot. Habang doon naman sa General Luna na siyang epicenter ng lindol, suspendido rin ang kanilang inter-island travel, pati na ang kanilang mga port operations at mga sea-related activities. Nagpatupad din ang lokal na pamahalaan ng mandatory evacuation para sa mga residenteng nasa coastal at low-lying areas patungo sa higher ground na may kasamang assistance para sa mga vulnerable groups. Sinuspindi din ng local government unit ang trabaho ng mga government offices maliban lamang sa mga nasa emergency, health at mga relief responders.
Inactivate na rin ang kanilang emergency response units kasama na ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, Pulisya at Municipal Social Welfare and Development Office. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Butuan. Ito si Bombo Josepo Cruzada and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Ito namang pulis, nasawi sa saksak matapos awatin ang lalaking nag-amok sa Kawayan City. May mga report dyan ng Bombo Radio Kawayan. Nasawi ang isang pulis matapos saksakin ng isang lalaki na nag-amok sa Barangay Cabarwan, Kawayan City, Isabela. Ang biktima ay kinilalang si Police Corporal J.R. Galabay, PNP member ng Kawayan City Police Station at residente ng Reyna Mercedes, Isabela. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Police Lieutenant Colonel Avelino Canceran, ang hepe ng Kawayan City Police Station, sinabi nito na ang biktima ay kabilang sa covered security ng Miss Tourism Philippines 2025 Coronation Night sa FLD Coliseum sa lungsod ng Kawayan kagabi. Nang pauwi na ang biktima galing sa naturang event ay nadaanan nila sa National Highway sa Barangay Cabarwan ang suspect na si Joe Mark Molina na nag-aamok kaya't inawat at pinagsabihan umana ito ni Police Corporal Galabay. Subalit sa halip na tumalima ay sinaksak ng suspect ang pulis gamit ang isang kutsilyo. Agad namang gumanti ang biktima at binaril ang suspect sa iba't ibang parte ng katawan nito gamit ang kanyang service firearm. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Canceran, dali-dali silang rumesponde sa insidente at itinakbo ang mga sangkot sa pagamutan. Bandang alas 2:23 ng madaling araw kanina ay binawian ng buhay ang biktima habang nilalapatan ng lunas. Makalipas lamang ang ilang sandali ay nasawi rin ang suspect dakong alas 2:51 ng madaling araw. Nung sila'y pauwi na po at nakita po nila itong suspect na medyo unruly po at kanya pong napagsabihan at ang sabi ng suspect ay anong gusto mo, sabi niya. Tapos agad-agad hindi na antabayanan itong ating kasamahan. Agad po itong sinaksak itong tropa natin. Nung pagsaksak niya sa biktima at nabagsak po siya. Nung pagbagsak niya ay agad po siyang nag-retaliate. Yes po. Sa kanyang firearm at natamaan na nga po yung suspect sa kanyang iba't ibang parte ng kanyang katawan. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Diyan naman sa may bahagi po ng Visayas, isang guro sugatan matapos barilin sa loob ng campus sa Tanawan, Leyte. May update po dyan ng Bombo Radio Tacloban. Sugatan ng isang guro matapos itong barilin ng kanyang asawa sa loob ng campus sa Tanawan School of Craftsmanship and Home Industry sa Tanawan, Leyte. Ayon sa OIC Chief of Police ng Tanawan Police Captain Carmelo Gacho, nagtamo ng mga sugat sa liig at hita ang biktima na agad namang dinala sa ospital para sa agarang atensyong medikal. Dagdag pa ni Gacho, inakala ng sospek na napuruhan nito ang biktima kaya tinangkarin itong kitilin ang kanyang buhay gamit naman ang kanyang baril. Na-recover naman sa pinangyarihan ng insidente ang isang caliber 38 pistola na ginamit sa krimen at 3 basyo ng bala at isang kutsilyo. Ayon naman sa kanilang investigasyon, matagal nang hiwalay ang mag-asawa kung saan isa sa mga tiniting ng anggulo ng kapulisan ay selos. Sa kasalukuyan, nasa stable na kondisyon na ang biktima at patuloy naman na nagpapagaling sa ospital. Jealousy ang motibo nito kasi actually ang relasyon nila ay hindi na maganda. Mga mahigit 1 taon na silang hindi na tumitira sa isang bubong. So hiwalay na sila, although kasal naman nito sila, may 4 na anak. So medyo may yung relasyon nila hindi maganda. Ang pagkikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay OIC Chief of Police ng Tanawan na Police Captain Carmelo Gacho. Sa ngayon, hawak na ng Tanawan Municipal Police Station ang suspect na nahaharap naman sa kasong frustrated parricide. At yan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Sheila Ansho. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo.
Ito naman babaeng person deprived of liberty tumakas sa Capiz Rehabilitation Center matapos na miss umano ang anak sa labas. May mga report dyan ng Bombo Radyo Rojas. Nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad matapos nakatakas ang isang babaeng person deprived of liberty o PDL sa Capiz Rehabilitation Center. Kinilala ang sospek na si Ginaline Amangka, 30 taong gulang, residente ng Barangay Libas, Rojas City. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Arjuna Ingkong, jail warden ng Capiz Rehabilitation Center, napansin ng mga jail guard sa isinagawang head count na may kulang sa bilang ng mga babaeng bilanggo. Ayon kay Ingkong, nakatakas si Amangka sa pamamagitan ng pagtuntong sa mga pinagpatong na balde, pag-akyat sa pader at pagtalon palabas ng piitan. Dahil dito, agad nagsagawa ng hot pursuit operation ang pinagsamang puwersa ng Rojas City Police at Capiz Rehabilitation Center. Natunton si Amangka sa bahay ng isang kakilala sa Barangay Lawaan, Rojas City. Depensa ni Amangka, tumakas umano siya dahil labis na niyang hinahangad na makita ang kanyang mga anak. Sa ngayon, ibinalik na siya sa kustodiya ng Capiz Rehabilitation Center. Merong isang babaeng PDL na nag-escape. May kaso siya na 9165 droga. Ang 30 years old na PDL. After this siguro mag-report pa ako sa aming governor at sa ating mga prison guards, no. Pag-meetingan ko sila, no, para sa kung anong mabuting gawin. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drams of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Karagdagan sa ating mga provincial report, si Pangulong Marcos bumalik dyan sa may bahagi ng Northern Cebu upang siyasatin ng rehabilitasyon at nagpapatuloy na recovery effort. May update po dyan ng Bombo Radio Cebu. Bumalik sa Hilagang Cebu si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw na ito, Oktubre 17, upang personal ulit na inspeksyonin ang isinasagawang rehabilitasyon at recovery efforts sa mga lugar na naapektuhan ng 6.9 magnitude na lindol na tumama sa lalawigan noong Setyembre 30. Sinimula ng Pangulo ang kanyang pagbisita sa Bayanihan Village sa San Remigio, Cebu pagkatapos ay tumuloy sa Cebu Provincial Hospital sa Bugo City at ang kanyang huling pinuntahan ay ang kanyang pagbisita sa pamamagitan ng pag-inspeksyon sa Tent City sa Barangay Kugon sa Bugo City, Cebu. Natapos kamakailan ng Department of Human Settlements and Urban Development ang turnover ng modular shelter units sa lokal na pamahalaan na minarkahan ang pagkumpleto sa unang Bayanihan Village. Mainit na sinulubong ni Cebu Governor Pamela Baricuatro at DSWD Secretary Rex Gatchalian si Presidente Marcos at ng mga residente ng Daga Norte. Sa kabilang banda sa naging panayam ng Bombo Radio News Team kay DSWD Secretary Rex Gatchalian na ibahagi nito ang naging matagumpay na pagpapatayo ng mga tent city sa Northern Cebu
dahil sa pagtutulungan ng iba't ibang sangay ng gobyerno. Well, all in all, sa Northern Cebu, yung mga naging affected ng lindol, nagtayo ang iba't ibang sangay ng pamalang nasyonal ng mga 10 cities. We have one in Bogos City, one in San Remigio, ito yon, and then meron tayo sa Medellin, Daan Bantayan, at may transition housing tayo sa Danao City. So all in all, nakapagpatayo na ang iba't ibang ahensya ng pamalang nasyonal ng 5 tent cities. Ang total number of families na nasa loob dito mga tent city, 1,227. This one in San Remigio, 250. 200 nakatira sa ating mga family tents na makikita nyo sa likod. Yan yung mga itinayo ng DSWD. Samantala, kinumpirma naman ni Cebu Governor Pamela Baricuatro na natanggap na ng pamalahang panlalawigan ang tulong na ipinangako ni Pangulong Marcos sa kanya nung unang pagbisita nito noong Oktubre 2. Mula rito sa lungsod Luigan ng Cebu, Bombo John Nakanyati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station mga kabombo. Diyan sa bahagi po ng Visayas, nariyan po ang ating mga provincial station. Pwede po ninyong balikan, subaybayan pagkatapos ng Bombo Network News. Sa bahagi ng Iloilo Province at mga katabing probinsya, nariyan pong Bombo Radio Iloilo at ang ating news, music and entertainment station ng Star FM Iloilo. Sa Negros area, nariyan pong Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Sa Cebu Province at mga katabing probinsya, nariyan pong Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Sa Rojas area, ganoon din, nariyan pong Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Para ho sa mga taga-riyan sa sa mga kababayan po natin mga Akyanon, nariyan pong Bombo Radio Calibo. At para ho sa mga taga-riyan sa may Leyte Province at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Integrity, Truth and Justice amid the issue of corruption in the country. Heavenly Father, you led your people out of slavery as a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night. And this time, when shadows of deceit and corruption cloud our land, shine upon us your light that scatters all darkness. We confess that we ourselves have often walked in darkness, in our silence, in our compromises, and in our indifference. We have allowed corruption to grow and falsehood to spread. Forgive us, Lord, and cleanse our hearts of this grave moral evil that robs the poor of bread and the nation of hope. Give us leaders after the heart of your Son, shepherds who serve, not wolves who devour. By the power of your Holy Spirit, give us the courage to reject lies, expose deceit, uphold justice, and defend the truth in all our dealings, whether public or private, that integrity may flourish in our land like a river, and righteousness like a mighty stream. O God of justice and mercy, make our nation a vineyard that bears good fruit, not poisoned by greed, manipulation, and selfishness, but nourished by honesty, compassion, and love. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, Mirror of Justice, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo Star Nation, para sa ating Christmas countdown, we only have 69 days before Christmas Day. We share the love. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. At mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na kaligad sa takna siningalaw na. Balik sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa Gyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Si Mayor Inday Raiza Treñas mahatag sang reward sa makabulig tudlo kung sino to ang nagbuno sa isa ka babaye sa may Infante, General Luna area.
Kumadumduman pati pilason ginining isa ka babae matapos nga nabunano. Sa karon sini nga mga tinionti ang aton sini mga otoridad way pasang lead dire, no? Kung sino ba ining suspect para nga mapadasig gini ang alkalde luyag nga maghatag sang reward sa kung sino man ang makatudlo, makabulig sa aton sini kapulisan nga makatudlo sa whereabouts kag identity sining nasambitan karon iya nga suspetsado. Standby sa aton sini nga mga kauturan kay ginatiwa naton nga makalabot diri sa linya karon sang spokesperson ni Mayor Inday Raisa Treñas. Kag subong man istoryanta dugang nga mga balita kag impormasyon karon na may kantanan bala sa pila ka mga problema sa sini nga mga tinion sang mga vendors. Dira iya sa may area karon sang Iloilo Central kag Iloilo Terminal Market. Makasunod man sang pagdimuli sini sa ila kag ti saylohon ini sila by October 30. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. 3 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Istoryahan taman later on rin man sa aton sini nga pagpangalagad no? Nga ang mga sikrito kuno sa syudad sa Iloilo dapat mabuyagyag ini. Amo ning payag kag sentimiento man ni Iloilo City Councilor Nene de la Liana kasunod sang privilege speech ni City Councilor Shin Marie Mabilog nga no secrets in the City of Love, Freedom of Information. Sa linya naton si Ma'am Joy Fantilaga Gursal. Ma'am Joy, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombuanay sa Udto. Good afternoon. Bombo Cham, good afternoon. Kag good afternoon man sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Si Mayor Inday Raisa Treñas karon may plano sini nga maghatag sang reward sa kung sino man makabulig sa aton sino otoridad nga makatudlo sa sining suspect sa pagpamuno sa may Infante General Luna area, Ma'am Joy? Yes, Bombo Cham, no, tama ikaw. Maghatag sang reward ang aton nga alkalde sa kung sino man ang makabulig sa aton nga Iloilo City Police Office, particularly sa Police Station number 7, sa ila sini nga investigation nga makatudlo sa identity sang sining suspect nga nagbuno sa isa ka babaye dira sa idalom sang flyover sang nagligad nga adlaw. All right, may ara na kita sang tawag valor worth kung pila ang plano ni Mayor Inday Raisa nga ihatag abi bilang reward na money, Miss Joy? 50,000 Bombo Cham. 50,000 pesos. All right, so yes. Sa liwat sa aton sino mga kabombo, no, sa mga nagapamati, subong ka nagalantaw man, may pronouncement from Mayor Inday Raisa Treñas nga magapagwa sang or magahatag sang reward money, no, para sa sino man na makabulig nga makatudlo. So far, anong latest do negative pa sa gyapon kag nabudlayan ang aton sining kapulisan sa Iloilo City Police Station number 7 sa pagtumod sini sa suspect, Ma'am Joyao? I-check ta sa ICPO, Bombo Cham, pero ang latest naton ang ilang concern daw kay naka full face ged, no, nga mask ang suspect. So dako gid ini nga bagay, no, nga ma-encourage man basi may nakakita mismo sa natabo ini nga krimen, nakakita kundi ng direksyon pakadto ang suspect, no, para basi ma-review naton ang kuha sa mga closed circuit television. So gusto man naton nga i-emphasize nga bisan gamay or dako nga krimen ang aton nga alkalde way naton ginapabayan ni, no, hindi naton gusto nga may matabo, no, nga krimen diri sa aton sa syudad sang Iloilo. All right. Sige, Ma'am Joy, thank you so much for sharing sa mga information kapag confirm sining plano ni Mayor Raisa Treñas nga magapagwa sang or magahatag rather sang reward money sa kung sino man makabulig tudlo, maka-identify sa suspect nga nagbuno sa sining babae nga biktima. Salamat once again and good afternoon. Thank you, Bombo Cham, kag mayong hapon.
Deriwavit si Joy Fantilaga Gurzal, ang spokesperson ni Mayor Inday Raiza Treñas. Di sa mga kabumbo naton dira, buligin nyo aton sining kapulisan, no, nga magpagwa, mga ma-identify ining nasambitan karon iya nga suspitsado. No, nga nagbuno si isa iya ka babayo, sus makaluluoy man to. Anong to sala niya? No, kag ano to, tripping lang. Oh, sa aton sining mga tagpalamati, bisan pa mambal kita ngati hindi naman kinanglan pa iya nga magpagwa bumuana standby, no. Hindi na kinanglan pa nga magpagwa sang reward money sang local government unit kay trabaho ina sang aton sining kapulisan. No, ti mas mayo kay ang katuyuan sina Adria nga mapadasig mo, no, sa aton sining mga kabumbo. Kay ang iban siniya banwati nagadua-dua, nagakakulba, ang iban siniti may mga information man pero tuduway nagahatag bala sang nagakigo sining importansya. But sa sining plano karon sang alkalde, base pa lang kon isa man ini sa maka-encourage sa iya, no, nga makahatag sa information, makatudlo sa sining identity sang suspitsado nga eventually magapadulong sa pagka-aresto sini. 8 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Diri sa aton sining palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Ano ang mahambal diri karon sang konsihal sang siyudad sa Iloilo nga chairman sang Committee on Markets and Slaughterhouse sa sining makabig naton sa karon dilema sang mga vendor sa Iloilo Terminal Market, Iloilo Central Market. Duha ka mga dalagkuan sini nga merkado publiko. Kaysa karon sini iya banwa sa bahin sa Iloilo Terminal Market, ginpang dimulis to sila. Subong gid yang adlaw. Ti pizza no ta subong pizza GC17 sa aton sini makabumbo ang organisang pila ka mga vendor to ti mapatay sila na Iti patay Manila sining negosyo mo ay sila sang palangitanan sa sulod sang pila. Sa aton sini makabumbo 15 dias ged. Anyway, anong plano karon, anong mabulig diri sang konsihal naton sang chairman sang Committee on Slaughterhouse? No, sa aton sini iya nga mga kabumbo kag subong man storyanta karon ining sentimiento mano ni Councilor Nene Dilaliana. Ngati dapat kuno tanan nga sekreto ibuyagyag, hindi lang kuno kay pililion ang mga sekreto na. Anong mga sekreto ang ginatubod ni Councilor Nene Dilaliana man? Anyway, check ta si Bombohana anda sa Bombohana sa report. Please go ahead. Nagpathag ang chairman sa Committee on Market and Slaughterhouse si Councilor Madring Malaboy Bambocham na ang ining pagbukas ng merkado. Duha ka madalagkuan nga merkado sa syudad, ang Iloilo Central kag Terminal Market sa Oktubre 30, 2025. Ang mahingagaw sa gihapon knowing pag-obserbahan man sa bahin sa Central and Terminal Market ang wala pa gid tapos-tapos o wala pa matapos sa demolition kay subong ongoing sa demolition, but then yun pasalig man niya nga ang adjudication for all stalls man sa may duha ka mga merkado ang yara na sa 3/4 o 75% ang pag-adjudicatory and mahingagaw ko na ini isa pa magabot ng Oktubre 30. Ginapaklaro naton kay Councilor Malabon Mamotsyam kung ano gid man diri ang basehan and ano ka matuod kay may damo sang mga concerns and sa tinyo man mismo sang mga manugbaligya vendors naton sa may mga merkado sa ining ginatawag nga ang pagpa-demolish sa ining mga stalls, kaya wala pa kuno sila sa temporaryong alin sa iluhan, kaya matawag nila nga makaluluoy kaya wala sila sa iluhan, kaya wala pa man ang grand opening which is sa October 30. So dirigin pasabat man ni Councilor Malabor nga ang ining ang pag-demolish ang yara lamang sa mga areas abi nga maapektuhan sa pag-develop pagid sang mga merkado. Isa for example, ang sa Pasada, Tubang, Sili, kung sa may entrada sa ining mga merkado, kay bangod mga kinahanglanon sa mga sa construction sini, nga tikilanglan nga i-demolish anay ang ining mga stalls. But nagpasalig man nga mayaraman sila sa temporaryong agent sa iluhan, diraman mismo sa may malapit lamang sa ining bagong merkado, and again pasalig man ni Councilor Malabor
nga ini ang magahuman and preparado ginatanan para sa Oktubre 30. So ginklaro pag ni Councilor Malabor Bombocham nga bilang chairman sang Committee on Market and Slaughterhouse ang yara lamang sa mga ordinansa kung iyang mahatag but not totally sa pagpadalagan gid sang mga merkado bangon mayara sa tawag nga Market Committee wherein ngati ang ining chairman diri amo ang local chief executive o kanang ining si Mayor Raisa Tenyas. And except that mayara pa sang local Economic Enterprise Office o kon LAEO headed naman yan ni Maricel Mabacquiao. And by this, ang mga pagpasalig mismo sa konsehal regarding diri sa mga concerns man that lapit na lang ang pagbukas ini and matagaan gid sila sa nagakaigo man nga mga source di pamangkot na naton diri kung ano diri ka matuod kay tiya may mga stalls kuno nga mga magagmay ang mayara sang nagasilinga para lang sa mga gabulante but then ginklaro ni Councilor Malabor nga wala pa anay sang mga na-adjudicate ng mga managulante but overall ang mga daan ang mga vendors na ginuuna diri sa adjudicate and nakaplastar naman ang ila stalls sa ining tatlo ka floor man sang Central Market. Ibabati nato nang nangyan pahayag ni Councilor Mandri Malabor. Actually, mahingagaw naton or maka-operate na naton ng market at that given dates no as announced by our City Mayor Raisa Tenyas. But hindi man siling 100% bala nga tanan nga mga vendors no nga listed under sa aton nga LEO or sa aton nga local economic enterprise no kay may mga iban nga may mga problems pa no nga gina-deliberate pa sang aton nga City Market Committee. Councilor, ano diri ang response ang committee chairman regarding with sa market diri nga may mga concerns subong ang mga vendors nga gin-demolish sila but wala sila sang ginsaylohan kay wala pa man ang grand opening sang ining mga bago nga market? From what I gathered no sa aton nga local economic enterprise nga department nga head no ang mga vendors naton no may mga areas nga gin-demolish no kay kinanglanon bala no dira sa pero not all kay ang mga gin-demolish lang to do necessary para sa pag-finishing no sang aton nga terminal market kag from what I heard no or sa pagstorya ako sa aton nga department head no sang local economic enterprise nga naging butang anay nga ginsayluhan no temporarily ang mga gin-remove no kay hindi man tanan no do nalipat lang ako no kung pila ka number of stalls no kag tapos ang iban nga mga stalls actually from what I heard no nga hindi man siya actively nga ga-operate no so sarado siya amoy na bombahan na. Okay. So, bali subong ang after demolition ga pa-clearing naman ang councilor sa mga naapektuhan sa sining demolition. Yes, Ma'am Juana. Kay I want to make it clear no to the public na ang kalatapan niya no sa City Council na chairman sang market no task kita sa pagdiho no kung pagpasar sa mga ordinansa no or resolutions regarding sa market. Pero may another nga market committee no ang munang ginahambag ng City Market Committee which is ang chairman naton amo na ang aton nga local chief executive no kag may mga members man dira no kag amo ni ang naga-deliberate or amo na ang task no sa implementation sa aton nga ordinance no, so amo na kag ang aton nga local economic department head no amo man ina ang task sa pag-implement no so amo na no bambuhanan sa mga meetings namon nga may ara paanay nga ma-fit in ang aton mga vendors no nga inabala nga pag-award sa imo no kag kung may ara ka na nga notice to proceed or to enter the market premises hindi pa man necessarily nga pagsulod mo kay syempre mabutang ka pa sa mga fixtures mo mabutang ka pa kung ano kay ang aton nga mga stalls sa aton nga market though bare siya bala though studio type so depende sa imo yang nga ikaw nga vendor kung anong imo type of business no kag ikaw ya ma-plastar no of course with the approval man sa aton nga market in charge no kung may ara kada nga mga major improvement bombahana. Okay. So wali councilor sa bahin naman iya sang
space for this stalls balakit ito kada mo sang lain-lain ni sentimiento regarding with gamay kuno nga space of stalls abi ano diri ang paano naton inigin dihon or ano ang mga section ang amo sini nga natupan sang mga magagmay la mga space sang stalls. Well, admittedly, no, Bombohana, may mga stalls man nga mga gamay, may mga medyo dako siya. May mga amugid man sina no, nga mga cases. Pero hindi man magpakulba ang aton mga vendors kay base sa aton ordinance, no, ang aton na pag-charge sa ila rental based man sa per square meter, no. So hindi man sila nga kung gamay imo lugar ya dako ginabaydan mo, no, kay proportionate man ina Bombohana, no. So i-follow naton kung anong nakabutang sa aton nga market ordinance sa Bombohana. Nabatian ang nangina pahayag ni Councilor Mandri Malabor ang chairman sa Committee on Market and Slaughterhouse, Bombo Cham. All right, so si Councilor Mandri Malabor ang balyasin niya hasta lang ko ya sa ordinansa. Sa pagdiyon sa ordinansa may kantanan sa mga market concerns, no? Bago pa lang nga konsehal si Councilor Mandri Malabor mo, no? Bago in the sense nga bago pa lang ni first term niya kung hindi ako sala, no? Kay last time to ang chairman sa Committee on Markets and Slaughterhouse si former Councilor Eli Istante. No, subong una niya sining pagbalik sa pagkakonsehal diri sa syudad sang Iloilo. Ti amula na kunong iya sining nga katungdanan. Pero kung tani turutunaan man ni Councilor Mandri Malabor ang para sa kayuhan bala sa mga vendor sa pumuluyo sang syudad sang Iloilo nga makadihon sa sang mga mayo sining ordinansa dira. Sa ngalan sa pagproteher sa mga vendors. Pero kung pamatian ko lang si Councilor Mandri Malabor, do kasubong iyang do nagapanghinaw siya, kag do nagasandig lang tanan sa nabatian niya ang sistema karon sa merkado. Hindi taman siya basol. Galing kita mo na bla. Ang punto dira hasta nang ilang daya sa hasta lang yan sa pagpamati-mati kag pagdihon sa ordinansa. Muntaw may nadihon man nga ordinansa nga kayuhan para sa mga merkado or sa mga vendor si Councilor Mandri Malabor. Kit hindi man lang ni una sini nga kay gayunan nga nagkonsihal diri sa syudad sa Iloilo. Santo konsihal man isa nga daan mo. Bumbuana? Amo gani Bombo Cham, so klaro gani as publiko last time madumduman nato no nga wala ini siya gani naghatag balasan exact date sa pag-open sini. Kaya na-mention niya sa interview nato daw si Mayor Isa Tranyas lang kuno ang maghahatag diri isang exact date sa October 30, but then nahatag man ini sang LEO sa aton. So far subong for 3 months na nga pagkungko dira bilang konsehal. So far sa pag-observe naton daw wala pa man sang resolution o ordinance man nga napasa regarding with the market, but then actively nga nag-attend sa mga adjudication in other markets man nga mga events Bombo Cham. Sa adjudication katambong man ni si Councilor Malabor? Yes, Bombo Cham. Ti gano siya na iya nga gatambong siya kay estama lang sa blas pag dihon sang ordinansa? Di ba? Anong maano to siya sa adjudication kay estama lang sa ordinansa? Pero bilang chairman, Bombo Cham, amo na ganito mo na ambala mo bilang chairman sang Committee on Markets and Slaughterhouse hasta lang sa ordinansa mo tinga ko may mga adjudication katambong sao? Hindi ba? Hindi yan naman nakatungdanan. Kay iyan ay sang Market Committee, iyan ay sang Local Chief Executive, kag iyan ay sang Local Economic Enterprise Office. Di man ano to siya? Di ba? Hindi kung basihan talang ang statement subong ni Councilor Malabor, do nagka-conflict Kiti anay kayo nagsinuktanay na hasta lang siya kuno sa ordinansa. Pero kung may mga adjudication kag kung ano da, ara man siya, sa sunod din na siya magtambong.
No? Kay ti kung tambong lang saya, kung magsisyon da, kay ti may mo lang sa ordinansa mo. Pero ti ang pamangkot, may naimo na siyang ordinansa. Or may privilege speech na siya. Kay kumo subong iabanwa, nagaproblema mga vendors. May plano siya nga mag-deliver sa privilege speech. Pero tinunuway man, kay ti, from what I heard, hambalya, sinya may ginsayluhan na sila. Pero gawang altong iban nga way sayluhan, no? From what I heard, hindi man tanan maka-operate, hindi magalitanan mag-operate nga pang-dimulis. Sus Maria kagusip, ano ning function ni Councilor Mandre Malabor? Halin lang sa nabatian niya, from what I heard, himuon ta na lang ni siya nga committee chairman on Marites. Kaya from what I heard lang tanan mo. Tani, ginambal yang ati, sandig sa aton sining pagpangusisa. Nangusisa sa yabala, kaya kabahin sang iya katungdanan bilang legislator, ang mabatianan kung ano man ang mga concern, ano man ang mga opinion, ano mga information sa mga vendors kag subong man sa merkado publiko, kay committee chairman ka on markets and slaughterhouse. Tapos from what I heard lang yung mabalaan niya, santuan na isang tsimpo nga konsihal ni siya niya ang matutuod nga tahimik lang mo. Sunod-sunod na lang niya si Mark Villar. Bumbuhan na? Amo gani, Bombo Cham, kaya inilang iya ko nung function sa ining among ation. But then, we hope and of course, ang ining mga vendors, kaya disagit sa mga nagahulat naman sang plano diri. Kaya since may ara sang ginatagan, yung kusugtan na magpwesto na sa kilid, but then ang iban diri, totally wala gid naka pwesto until nga hindi magabot ang October 30, Bombo Cham. All right. Sa dugang man yung mga balita sa piyak man yung bahin, ipamati natin dugay ang ginapahayag pa ni Councilor Nindeliana bilang manifestation and support man kung tani sa ining privilege speech ni Councilor Shin Marie Mabilog na tuhoy sa No Secrets in City of Love. Amo ni ang nangintitulo ni Councilor Shin Marie Mabilog and nag-manifest and nag-support kita rin si Councilor Nindeliana. Kaya sa katuyuan nga nag-deliver sa privilege speech kay mapasar sa sang ordinansa nga dapat mangin transparent kung ano ang mga ginapangayo sining kang kinanglan nga dokumento, kinanglan na ready sa pumuluyo, ready para sa mga taga-syudad sang Iloilo. Kaya there was a time nga may gira mundial pa dira sa ibabaw sang sangguniang panglungsod with regard sa pagpangayo iya sa mga stenographic notes. So, naglapot sa punto nga nag-deliver siya sa privilege speech kay may katuyuan nga magpasar sang ordinansa para nga anytime may easy access ang mga pumuluyo sa mga impormasyon, particularmente sa mga transaksyon kag iban pa nga mga dokumento dira sa bahin karon sang syudad sang Iloilo. Ang tigulo sang iya sining privilege speech is No Secrets in the City of Love, Freedom of Information. Ano yung manifestation ni Councilor Nini Dilaliana Bumbuhana? Support man diri sa ining privilege speech and ordinansa man ni Councilor Shin Marie Mabilog na pasam sa first reading. Kay nagaplano man diri ang ining konsihal si Councilor Nindeliana by the next week magpasaros ko tani sa amo man nga ordinansa baklan na depende ini sa pag-nagdesisyon kung ano na diri ang nangin plan or kung updo na lang bala nila ang ining plan man sa freedom of information sa syudad man sang Iloilo. Ipabati naton ang nangin manifestation ni Councilor Nene Dilaliana. While I truly support the call of my honorable colleague here for transparency in the city of Iloilo, I support it. You know, transparency is knowing what we have. We must first know what we have, what kind of information we have. You cannot disclose something you never taken the time to study and to understand. So if you want to disclose something, you have to learn
You have to study it because transparency is not simply about disclosure or visibility. It is about understanding, knowing what information exists, how it is managed, and how it can be responsibly shared. Anyway, Madam Chair, ginasuportaran ko ni ang speech ni Councilor Mabilog nga entitled No Secrets in the City of Iloilo. I know a lot of secrets here in the City of Iloilo. Kadamo ko sa nabalaan nga sikreto sa syudad sa Iloilo, pero ginabutan ko kay permit sa ulo ko. Ang sikreto na bala, may ebidensya ka? Ang sikreto na bala, kinanlana, is it of national interest? Like for example, I know a secret nga there is one public official nga in love sa isa ka elevator boy. Is it the truth? Yes. May ebidensya ka? Yes. Pero interest ni bala sa syudad? No. That's why salaon ka. Ang mga secret. Yara ko yung secret nga nabalan nga isa ka public official, may bata, wala tatay. Pero wala kita labot na because as long as hindi concubinage or wala sa isang kaso, hindi na yung public interest, wala kita na labot because hindi na yung national interest. So, we have to make sure ano nga secret. O, may secret man. There is one public official homosexual, ang alam niya po no, ginaliwat-liwat. So, I mean like, you know, there are a lot of secrets, but we must try to understand nga ang sikreto, although ibunyag ta, importante na lang dapat ibunyag. Because, is it of national interest? Magkotol ta, may ebidensya ka, is it truth? Yes. Pero hindi na kinanlan sa tao ko balaan because ilana niya. So, Madam Chair, ang in-open up ko man, Madam Chair, ang party sa overpass, at ang sa waiting shed, yes. But I think we must first get the truth sa record sa aton City Engineering's office because may ara sila explanation dito, Madam Chair, as to kung ano ang status sina sa aton nga waiting shed kag sa overpass. Nabatian ang nangin manifestation ni Councilor Liana and comment. Pero may sugpon pa ni nga ano kuno ang pilion ta ang makita or hindi makita nga proyekto. Di ba? May mo sila nga sugpon utod ni. May sugpon pa na eh. Bumbuhan na, no? Pero amo na balang punto, secret is different from public documents. No? Tsakto man to si Councilor De La Liana, I do agree nga ti kung why man lang niya labot sa imo sining official function, why nga idapat mo ni buyagyag, pero that's far beyond transparency. No? Kag sad to say, irrelevant ang mga ginapangwakal ni Councilor De La Liana, bumbuhan na. No? Sa aton sining mga kabumbo, nagasupport siya sa sining transparency ordinance na ginaduso ni Councilor Shin Marie Mabilog, but amo na lang hambal sang kilala ko, no? Silingati kung nagakomentaryo ka dira sa public official, komentary lang saya sa kung ano nakita mo nga liwas sa iya sining pagtungod sa iya nga trabaho kag responsibilidad. Hindi sa iya pag-atakiha personal. Kay why na iya labot? Diri ka lang niya sa punto sa kung ano sa iya ka epektibo, ano sa ka inefficient, sa iya sining responsibilidad trabaho bilang elected official, bilang appointed official, or nagatrabaho sa gobyerno. Dira lang yang boundaries mo. Pero kung ilakip mo sa komentaryo mo kay kung ano man dira iya ang flaws niya sa iya sining nga lawas, tidaw layo naman na iya sa patad. Kag ining mga sikrito nga nabalaan si Councilor Nini De La Liana,
nga may public official nga na-inlove sa elevator boy, may public official nga may bata wala tatay, istorya niya sa parlor. No? Inang ginapananaw ko na istorya sa parlor, no? Sa mga parlorista kag sa ila sini nga mga kliyente, no? Nga mambasa bla, ay girl, mami, mother. Oh, kabalo ka sang latest chika? Ay, si ano bala? No? Oo, tingala ko nga, obdanay kami sa elevator, baw, kapilit sa panulukan niya sa elevator, boy. Oh, di karon may kambal sa kon, nga may something sa ilang duwa. Oh, nagano sila, bala mo na kung ano kung magkitaay sila. Oh. Ay, ining si ano bala ho, si public official, kabalo ka ba nga nag-juntis, ini, nag-habacious ang iya sining tiyan, tapos ni nag-go out ang tiyanak, pero ni siya gustong mababalahuba diri sa syudad, nagkanto siya somewhere far away. O, tinito siya na nago-nago, anay. O, mga mo na ya, hindi na niya madala, or why na niya siling niya sang labot sa transparency nga ginatawag. O, bumbuhan na. Ang punto sa transparency ni Councilor Mabilog, nga dapat sa tanan nga tion, since public document ina, di dapat may ara sang easy access dira ang pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Amo na yang punto, di ba? Anong labot na iya kung pinamataan siya na iya? Kung ga-function mo lang sa public official, kung anong labot na kung ma-inlove siya sa elevator boy? Oh, personal yan na yung kabuhi. Oh, as long as nga wala mang hindi makapekto sa iya sining function as a public official, as a government employee, or so, kung ano man din ang posisyon niya, tinuway man sang problema dira, kagway naman na iya nalakip sa transparency nga ginatawag. Isyo na inaiya sa iya personal nga kabuhi. Bumbuhana? Amo gani Bombo Cham. So, amo inya naging komento ni Councilor de Liana after the speech. So, but then, isa man siya nag-suporta kay Councilor Shin Marie Mabilog sa time nga na nag-check for second motion sa ining ordinance ni Councilor Mabilog, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa. Oh, sabahin sang kasugpon sa tubala galing kay tawag sini nga ni Banwa na utod. Oh. Ang punto is that nga kung papilion kamo kuno sa aton sining mga kabombo regarding bala sa sining atop dira sa may diversion road kag ginapayag ining atop nga overprice ya nagabalor 4.1 million pesos kag subong man sa bahin karon iya sang waiting shed sa Katilingban nga nagabalor kapin 800,000 pesos. Oh. Ti mas nagakadapat sining kuno iya Banwa nga husisaon. Oh. Ang mga proyekto nga hindi makita, mga flood control project nga palpak, delayed. Oh. Kag ginpa kumparar pa gani ni Councilor Nini de la Liana, ang balya siya ti ang waiting shed na iya sa Katilingban makita ta. Ang atop na iya sa overpass, makita ta. Oh. Pero it does not follow nga kung makita mo, hindi na questionable. Kay kung pinangita ay ang aton sining nga pag-istoryahan, tub-tub subong, waay paya madiga, waay paya maplastar sang Iloilo City Engineer's Office, kundiin halin ining budget. Kay sa ila sining program or bulletin, project bulletin, oh, ang source of fund, blanco. Ang date started, date finish, blanco, pero ginasukot sang liquidated damages.
of which nga dapat sa aton sini mga kabombo, no? Ginapakita na ini for the sake of transparency, ginkumplito na kuntani na dira ang project billboard or project bulletin ang details. Iya kun istoryahan naton ang transparency nga ginatawag sa aton sini nga mga kabombo. Ti mayo na lang kuno iniiyang kapin 800,000 nga waiting shed kay makita mo. Makita mo tuon ang waiting shed pero hindi mo man makita kay blanco kag hasta subong wala man gin-eksplikar sa City Engineer's Office kung diin naghalin ang pundo kag gintukod sini. Kung saan-o ini gin suguran kag saan-o ini natapos, pero gin hambal man sa taga City Engineers kaya nagapanukot sila or nasukot na nila sang liquidated damages ini. Oh. Ti sa mga flood control project iya, ginaimbestigaran na ina. Ara na gani ang National Bureau of Investigation nga nag-investigar. And latest sila diri nga mapadala sila sang sapina sa mga concerned agencies. Oh. Ti ano pagidya nga investigasyon ang gusto sang ni Councilor Nene de la Liana? Kung gusto mo nga may investigaran ka, investigate sa sining kapin 800,000 nga waiting shed. Nga kung mag-ulan, basa ka. Kung mainit, initan ka man. Pero ang balor niya, 800,000, why man ginbutang dira kung pila ang budget, pilang budget kung diin ang source ng budget. Oh. Investigate further sa sining ginapahayag overprice siniyang atop sang overpass dira sa may distrito sa Mandurriao. Oh. Tihulaton lang kuno kay may mga explanation dirang City Engineer's Office. Halos adlaw-adlaw kagapon lang abi kag subong. Oh, why makabalik si Bumbuhana sa City Engineer's Office kay ti kagapon wala ko. Oh. Kag subong ti may mga prior commitment si Bumbuhana nga gina-follow up. Ti may duha kadlaw nga passes, pero promisa ko sa inyo buwas aga para naman na si Bumbuhana. Ano ta buwas Sabado? Why gilik lang. Why gilik opisina buwas? Lunes! Oh. Lunes! Ara na daya si Bumbuhana sa Lunes. Tapos flag ceremony. No? Ti maluoy ka. No? Ang mga taga Sitio Labi, kiti entitled sila sa malawig sini nga mga leave mo. Ambot ko naka-duty na si Engineer John Berli Ladua. Engineer Diana Signoron, tapos ng mga meetings, mga seminar, mga workshop nga gintambungan mo. Kag ano ng latest nga pagpangusisa kay kamong gintas? No? Kamong gintas ni Mayor Inday Raisa Triñas nga maghusisa sa nga so-called overpriced nga mga proyekto diri sa city government nga ang implementing agency Iloilo City Engineer's Office. Kumusta na? Ano ng investigasyon nyo? Nagligad to, gin-interview man si Councilor Janiang. Tiga pangayo man sa kuno, ginahulat yung report sa City Engineer's Office. Ti pilagi dya ka simana, pilagi dya kadlaw para nga makumplito inang report. Ina ko nagapatigayon ginman sang paghusisa. Galing kiti anong ekspektaron mo? Ang gintulinan nga manghusisa, amo man ang ginahusisa. Do ka balik abot, no? Pero dali lang yun sa aton sini nga mga kabumbo. Since nga ginaistoryahan nato ng transparency, ti dapat maging transparent diri una bes ang mga opisyales sang syudad sang Iloilo.
Kaya kung hindi mahusisaan, kung hindi naton iya pagtutukan, daw kasubong iyang tagu-taguon lang nila, ti amo iya banwa. Ang hindi pwede. Kay dapat sa mga transaksyon sang gobyerno, hilabi pa kung ang imbolbado sini or naulamid ang paggamit sang pundo sang gobyerno, taxpayers money, dapat iya transparent gid kamo sina. Kay this is where your taxes go mo. Hindi nyo na iya pwede madribol-dribol, matago-tago, mahawsyaw nga pagpanghusisa. Oh. Ti tama na iya kalayo sa aton sini nga mga kabumbo sa punto nga sikrito nga may isa ka public official na luyag sa elevator boy. May isa ka public official nga may bata wala tatay. Ano man na dayang labot? Sang pumuluyo kung ang ginaistoryahan ta ang pag-function niya as a public official. Ang pagtungod niya sa iya sining nga trabaho, ang pagtungod niya sa iya sining nga responsibilidad. Ti kung may tinutuyo kay mo iya nga pakahuyan, politikahon, ang isa katawo, kay kumodamo kasang nabalaan sa iya, ati demolisyon na inaiya sang pagkatawo sang isa ka individual. Oh. Kagway na dira iya labot ang ginatawag sini nga transparency sa panggobyerno. Oh. I hope nga ma-differentiate ina banwa sa ngaton sini nga mga konsihal. Pero it seems nga mahipos sila subong kay under fire ang city government, ang city engineer's office. Sa sining ginaaligar nga mga overpriced nga mga proyekto. Yes, nasubong nga ni Waigig kita sa may nakita nga project bulletin sa pag-concretize sa mga railing sa esplanade. Hamako nimo 9.21 kilometers. Magtimbang ina banwa, ipakongkrito mo, tipila budget na. Sano na nagsugod? Sinong kontraktor na? Why man gani mapathag? Sa City Engineer's Office, kag nagapati kita nga doon nabudlayan sila, do dire sila maguot, do dire sila magdayos ang clutch nila, kay tisandig sa aton sila nga pagpangusisa, kag sa iwan information, sa source naton deep inside. Deep inside? May deep insider kita dira? Ngang katilingban mulo nga waiting shed, gin-subcontract ina sang in-house contractor. Titubto basta subong way gid sa gyapon, tikom ang bibig, pulo palagyo, nagaliv, balibad. Nga mo dapat ining mga punto for the sake of transparency ginadiga sa mga taxpayer sa syudad sa Iloilo. Hindi ba? How come sa aton sini nga mga koturan nga gusto mo mangin champion sang transparency, pero sa imo sini nga ugsaran may mga nagaklinabo nga questionably sini nga mga transaksyon? Tiyan mo sina, no? Dapat pabalikan, husisaon gini naton, kini naton ipaguntatan mo. Until such time sini banwa nga maplastar gid sini nila. For the sake of transparency. 45 minutos sa kaligad sa takna sini nga una. Pagbalik nato na banwa, dugang nga mga balita kang impormasyon, latest, pila ka mga vendors mapatay, anay kuno sila sa gutom, antes sila iya nga makasaylo sa ila pwesto sa October 30. Subong palanggin pang dimulis na sila. Pag dimulis sila, siyempre, why sila sayluhan? Why sila negosyo? Kung why sila negosyo, why sila palang abuyan, why sila income, definitely gutom sila eh. After 15 days nga magutman ang tawo, may tendency gurong iban sining patay eh. No? Sa aton sining mga kuturan. Pero
may sabat dira karon ang Iloy isang syudad sang Iloilo. Bantayan nyo ina. Balikan tayo ni matapos sa bilaka importante nga mga panumdum. Oh! Ayun ang anak ko! Yun oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi! Dali nang hanapin ni Kitty, no? Para sa height na all of the above, doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherry Fur tangkad sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherry Fur tangkad sagad. Mahalagang paalala, ang Cherry Fur ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Mahilig ka bala mag-order sang iced coffee o kon milk tea kag ipa-deliver sa imo workplace? Kung naubos mo na inom kag wala pa natunaw ang ice, pwede mo man ini matipon para sa indoor o kon outdoor plants. Ang small amounts ng coffee residue ang masami harmless kag makabenefit sa acid-loving plants parehos sang roses. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for October 12 to 18, 2025. Excitement ang ilan na batyagan bangod si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda ang natalala nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical blitz sa sining weekend, October 18, sa concert at plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi sa sining Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay gaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa October 19, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres sa aton pungsod nga ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community.
Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Ang mga vendor sa may merkado publiko nga ginadimuli sa karon. Way galiya sang salayluhan. Diya mo ni karon ang dako sining palamangkutanon. Kitikon pamatian talang ang city government. May mga adjudication. May mga ginapatigayon sining pagsinapol sa mga vendors. Way gidya sang kaproblema mo. Pero subong iya sa aton sining mga kabumbo. Problemado gid katama. Tikon mangkuton mo man ang committee chairman sang Market and Slaughterhouse nga konsihal ta siya tiya hasta malang kuyas pagdiyon sa mga ordinansa. Sa nabatian ko may sailuhan man sila. Sa nabatian ko ti ang iban hindi maginitanan ma-operate dayon mo. My goodness. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Nagapang laghap ang pila ka mga vendors sa Iloilo Terminal Market. Sa ngila sining nga sailuhan Bombochap matapos nga gin-demolish no ang ila sining pwesto ini may kantanan man. Agud nga timatagaan ligwa ang pagbukas sang Iloilo Public Terminal Market sa palabuton sining June o kun sa Oktubre 30 no. So isa diri sa ginpakigangutan naton kay ang ginuna karon ang sa may area karon sa Dalan de Leon no dragid sa may frente sa nasambit sining merkado dito also known as super ginistoryanta Rojon dat Bombocham. All right. So pilato una ti kahapon ang mga ulutanan gabaligya sa utan sa sari may mga barbershop susubong naman ang mga nagabaligya sa Paho nagabaligya sa bay area karon sa sari-sari store sa Tubang ti ni si Sir John ho nagabaligya ni kung may kapihan ni siya sa sulod no sa ila sila nga temporary stall di kay na way man sa may mahimo no kay ti ang mga katapo sang asisyo ginsugo man sila hindi Manila to gid basol kay ti may command halin sa may ibabaw ti suno kay Sir John gintulok yan lang no sang masinulobon ang iya sining pesto samtang ginaguba. So, ang ginakabalakan niya, suno sa natungdan, wala sila sang sailuhan. Bombocham, subong pizza, 17, hasta pa sa pizza 30, kung mabukas ining nasambit sa merkado, suno sa iya, ang ginakabalakan niya, kung ano ang ila sining ma-income sa sunod sining inadlaw, samtang naghulat sa opening sining bago sining merkado.
No, ti suno sa iya kun ga-operate siya mangkalabot kuno 600 ang isa sa nikadlaw nga income niya mo. Ti dako na nga bulig kag makabakal na sang kinahanglanon, bugas kag sudan sa sulod sa ila sini nga palimalay, bumbutsam ti galing bangod sini. Way naman sila sang sayluhan. So matabo sini kuno gubagid no ang ila sini nga negosyo kag suno pa gani siya mapatay na lang kuno sila sa gutom antes kuno basi tagaan sila sang pwesto nga ila sining karon nga pwestuhan no temporaryo samtang ti hulat no nga mabukas na nis publiko ang ining terminal market kag ambal pagani sa tungdan nga mapinitinsya anay kuno sila no kuno mo sini ang plastada kay do ay sang sang nag-organize abi sila nga ti after na demolish dire ka mo plastar anay. Pero ti ni sila nga mga sahi isang vendor mga makambal naton lehitimo nga mga vendor ini Bombo Jomar o kon basi kon mga nagtukod-tukod lang na dira sila ya? Legit na sila may stall gid silang ginhimuan nga steel nibla. Tiyan mo na gani kay kon wala ka sang pwesto sa sining gin-provide nga temporary stall, but silingon nga hindi kaya lehitimo nga vendor. Kay kumo, ara ka dira sa gin-install, sa butang, gin-provide as temporary nga balaligyaan, but silingon nga nagakadapat iya nga mayara ka na sang sayluan or pwesto sa tion nga buksan ang nasambitan sini iyang merkado, Bombo Jomar. Tiyan mo nang ila sining ginakabalaka kay ting iban kay na dalas kili dalan la tiway naman sila to kay ti gaskwat naman sila da. So ang iya lang at tiyan mo na nga tani may gin provide kay to kinasa na pakigungutan natong pila ka mga may barbershop to. May pisto kuno sila gin hatag pero way man to sila na gano kay do kalayo na to. Sa peripheral sa terminal market. To be fair kay hambal gani ni Councilor Malabor, I've heard, no, nga may sayluhan man pangitaon tani kundiin sila ginsaylo Bombo Jomar. Pangitaon ta in fairness man. Pero sa mga nagahambal yang away sang sayluhan, ti ano ning matabo kuno sila Bombo Jomar? Amo gani ti kon paano kay dira man sila kuno makahatag income mo, maka-income dadlaw. Bumbutsam ti untat lang anay mangita lang kung iban sining palangitan anda hasta nga mabuhi kay hindi man na pwede siguro nga ti sa mga vendors naton way gid sila obrahon. Ti way gid ya sang pag-ulikid dire ang city government si Mayor Inday Raisa trinya sa mga madulaan sang negosyo. Amo nang isa karon sa sentimento nga kuntani nga matagaan man sila blanay ma-relocate ko din sila nga daw mas mayo kag at least ang ila sila nga negosyo sige. Ari blanong kabahin sang pahayag ni Sir John kay pag-interview tani sige bakbak amo na nga daw medyo magahod. Pero anyway nami man no ari pa bati tablang kabahin sang pahayag at hagman ang kabahin sa pahayag ni Sir John Bumbutsam. Si John Si John lang. John. Why kami ni Sir Juan, bali mapinitinsya na kami ni Guro. Tiligat namangkot ko din taga ang gabligat sa Maria so gin pangitahan ko no sila kay Leo kamuway. Why ano pa ba kita di nga sila butangan sa amon di. Tiulat-lato nyo lang hasta sa October 30. Patay kami anay sa gutom Mapatay kami anay sa gutom antes kami ninabutangan pisto Hindi ka pagpuli nung John? Dami lang kami sa piyak walapit lang daw. Dito ka lang Guro, anay balay nyo na negosyo? Hindi na negosyo namon to kay balay namon to layo. Wala man lang pero man kami sa negosyoan to kay hindi ka mag-display. Sa inyo, ang pwestuhan nyo alin o kung nasta sa 30 mo na gina problemahan nyo. Palang po yan. Kaya kami may income. Pero sa 30 kita mo na to sa iluhan nyo? Nakita namon to problema ang kabalo. Saan ako makasaylo to? May pa kami kabalo. Hasta subong ang problema. Subong ko kay kami palang po yan. Ang sitwasyon namon. Dahil pa namin tapos-tapos. Pag-ubaan na kami diyo. So mo na. Pila na income mo sa isa kadlaw din? Butang mo 600 lang adlaw namon na pinakanubo na. 600 dako na ng bulig niya no? Makapakaon nga na kumplito. Di subong way pa mo income? Way, gupo na kami
Di ba gamit mo, no? Linan mo lang? Oo, pangwaon na, pakarga na mo na sa resikol dugay-dugay. Sige, ano ka nakadugay din sa merkado? Alin pa kasang gamay kami, di na kami nakalatao mo. Ang tanan kami halos, di na kami natanan mo. Naglibot ang market in charge sa super o kung sa merkado nga nag-inform sa inyo kung di ka mo sa ilon, why man? Why? Why man? Wala, why kami. Basta sakripisyo lang kami kuno. Ano na bala? Sakripisyo eh. Sino kang bala? Amo man ang bala, sakripisyo na anay namon eh. Basta patay kami guro sa gutom, tiyan mo na sakripisyo kami, sila na yung una to mo. Sige, tikinong dyan ha. Si Sir John Bombochamp, no, ang TYY nagpabalong market in charge? at yan muna Orang Local Economic Enterprise Office? Sunod to sa na istorya ta kinang isa ko vendor. Wa isang proper coordination? Tagaan sila, pero pagkabalo to do, hindi sa Rama, sigurong ano sa ni? Tinga hindi sa Lamaw? May ara nga nakabalo sa ila pesto, gintagaan, may ara iban nga wala. Ay, nano klase nga pagdumalahan ni man? Oh. Sa palibot sang terminal market. Ang namin mo nga sailuhan nila, ano ina, sailuhan nila subong kay kumo idimuli sila or sailuhan nila bilang ila pwesto bilang vendor sa sulod sang Iloilo Terminal Market, sining bag-o nga Terminal Market? Sailuhan nila subong hasta nga mag-open na bla. Tiway sila sailuhan na temporary. Bumutsam nga makabaligya bla kay ti simpre hindi hindi para nga madula ang pag salangisag. Sailuhan nila subong may ara nakita na nila or sailuhan nila sa public market na nga bag-o tukod. Sailuhan nila subong. Subot silingon nga may salayluhan sila eksakto. Sa market, yes. Kwa mong punto ko, Joms. Kay gareklamo sila nga wala sila sa iluhan subong. Yes. Tapos hambalya, ginpamangkot mo tinakdaman niya may sa iluhan sila sa merkado mo nang ginapakwalify ko sa imo nga nakita na nila. But silingon nga may sailuhan sila. Ang gusto ko maklaruhan, masailuhan nila subong as temporary nga baligyaan nila or sailuhan na ginilaya nga didto na gid sila mapwesto sa Iloilo Public Terminal Market. Ang sailuhan nila temporary. Okay. So, but silingon nga may salayluhan sila gali. Yes. Tinga hindi sila kuno magsaylo. Ang ila lang yang ang ilang yang punto, may salayluhan sila pero hindi pa man hindi pa open mo ang market la idra sa selohon pero ang temporary nila nga store why sila sang butangan ko din nila baligya mo to gani hambal ta nga kun pidis balay nila ti gutok man to ang hasta lang bala makalabot sa pizza 30. Anong sitwasyon sa salayluhan nila temporaryo aw? Amo gani ang why kuno sila gintagaan kunin sila mapungko anay temporaryo. Amo na ang ginapaligban niya kay iban gintagaan kuno kay Leo mo do sa may Halandone. Nga site. Gintagaan sila sang area abi, gintagaan sila sang tatlo ka dupa imo dire kwadrado dira kanay put up sang imo temporary stall. Yes, amo sila. Yes, Pero ang nagareklamo to ya gindimulis lang siya, why siya ginambalan nga o ang imo ya kay total kapihan ka, tatlo kag tunga kadupa kwadrado imo diri ka plastar, amo ni nga kurit, amo ni nga dalan, temporaryo diri ka astas pizza 30. Wala. Negative. Why sa amo na ganin do ay makuno nag-inform tong ila market in charge da. Ti dapat iklaruhon tani Bombo Jumar kag dapat klaruhon man isang Local Economic Enterprise Office. Kaya ang guwaya sinikaron niya, matapos nga man nila nga mapanginpusla na mga vendor, do kasubong iya nga trapo, pinabayaan nila dayon iya. Hindi na iya insakto. Inhumane ina. Without compassion for misery or suffering. Butsilingon bla, pintas ka, way ka sa kaluoy kung
igod na dira ang isig kapariho mo. Ti ano itong hambal sa nga vendor na interview mo, sakripisyoan lang anay nila. Patindog kita world class public market tapos may nagasakripisyo? Oh. Amo nang pero hindi sila magkabalaka. Hindi sila magkabalaka kay man nga hindi dapat magkabalaka ang mga vendor. Oh? Anong hambal ni Mayor Inday Raisa Triñas sa iya sining sa iya sining nga State of the City address? Sa mga tunga sang kabudlayan. Anong hambal ni Mayor Inday Raisa Triñas sa iya sining nga State of the Nation address sa aton sining mga kabumbo? No? Subong nabudlayan ang aton sining mga vendor kay why sila ginpabalo? No? Gingulpiada lang pinang dimule sila, why sila sang may sailuhan sila pero hindi klaro kung anong plastada sa salailuhan nila. Oh. Hindi ka mo magkabalaka kay yari ang pamatod sang aton sining alkalde. Sa tunga sang kabudlayan, hindi ko kamo pagpabayan. Nan! Klaro ang hambal ni Mayor Inday Raisa Triñas. Sa mga vendor subong da, hindi ka mo magkabalaka kay hindi ka mo pagpabayaan ni Mayor Inday Raisa Triñas. Tandaan nyo na sa aton sining mga kuturan. Kay amo niya ang pamaagi sa mga Ilonggo. Hindi bala Mayor Inday Raisa Triñas, ma'am? Hindi dapat magpabaya! This is not the Ilonggo way. Let's rise to action! Madasig, epektibo, kag action gilayon. Oh, i-aksyonan gilayon niya ni Mayor Inday Raisa Triñas. Galing kiti do sa Pizza 30 pa. Papatay na to kuno sa gutom ang mga vendor. Pero amo bala sini ang pamaagi sang city government sa karon nga wala sang pagpabalo, sandig sa mga nagaantos subong iya nga mga vendor. Ginpadimulis lang sila. Ang iban wala sa iluhan. Ang iban may sa iluhan pero waay mayo mapathag sa iya. Amo bala niyang pamaagi sa mga Ilonggo, Mayor? This is not the Ilonggo way. Oh. Kung hindi amo ni ang pamaagi sang Ilonggo way, pamaagi na Ilonggo way pa mo. Kung hindi amo ni ang pamaagi, anong insakto sini nga pamaagi karon? Sa aton sini nga mga kulturan. Oh. May mga ginobra dito nga stall. Pero gagmay man, haluson makaigo ang duha ka monoblock chair. Oh. Tapos, may mga goodwill pa nga balayran. Tiambal gani ni Mr. Magahin, siya iya na iya pamagi sang private sa mga mall operators. Hambal ni Mr. Magahin. Siya pati sa kuryente, submeter, ang mga vendor pa ang mga vendor pa mangita, ang mga vendor pa ma-provide. Ang koneksyon sa kuryente, ang vendor pa ma-provide. Amo bala ina, Mayor Inday Raisa Triñas, ma'am, ang ginahambal sining Ilonggo way? This is not the Ilonggo way. Oh. Tiko mo, hindi amo ng Ilonggo way nga nagaklinabo na karon? Mas mayo, Guro Mayor Inday. Mangayo kita sang advice sa Executive Assistant to the Mayor nga nagasweldo
sang 98,000. Mr. Executive Assistant nga nagasweldo sang 98,000 kada bulan, ano ang ma-advise mo? Antos may lab, anay kita dira. Ay, udi kang garuyo. Antos may lab. Do nagulpihan ko ako. Oh. Executive Assistant to the Mayor, nga nagasweldo 98,000 kada bulan, anong ma-advise mo sa kay Mayor Inday Raisa Triñas sa problema subong nga nagaklinabo? Antos may lab, anay kita dira. Sige, Why kita sa mahimo no? Antos may lab sa aton sining mga kulturan. Ti hambal sang bindor ganito, ti sakripisyuhan lang kuno anay namo. Makaluluoy ang mga vendor. Ginsustener gani nila bisan iya nga naga magbaskog ang ulan, gabaha na sila sining area, basta lamang iya nga makabaligya sila. No? Sa aton sining mga kabumbo. What is 600 pesos kadadlaw nga ma-income? Ikumparar nimo sa mga tawo nga plastado, nagadi 4, wala man sang trabaho, sa laguron sang gobyerno. Tapos, hambalan lang yang mga kubos siniya nga vendor, sakripisyuwi nyo lang anay. Nga naglabot kita sa mo sina nga punto sang pagdumalahan. Oh. Ang iban sini naghambal, di ano abi mong butsam kay ang merkado daw kasubong iya nga hindi na iya public-private partnership daw kasubong binaligya na kita iya sa pribado sini nga sektor. Binaligya na sang syudad ang merkado sa SM. No? Ti makaluluoy banwa ang mga pumuluyo, ang mga kubos, ang mga merkado o ang mga vendors nga ginprobisahan, nga pananglitan, mahuman ang nasambitan sini iya nga mga merkado publiko. State of the art. No? Pang-internasyonal ang datingan. No? Bisan ara sa kilid dalan, sige bayad rinta, sige bayad arkabala. Tapos hambalan ka lang imo iyang sakripisyuhi lang anay. Oh. Is this the Ilonggo way? Mayor Inday Raisa Triñas, ma'am. Oh. This is not the Ilonggo way. Oh. Ikaw pa na naghambal nga this is not the Ilonggo way. Tinga amo ni subong nang nagakalinabo. Oh. Basi may ma-advise nila sa imo ang executive assistant to the mayor nga nagasweldo 98,000 pesos kada bulan. Sir, basi may ma-advise ka sa inablos mo? Antos may lab, anay kita dira. Disgrasya, kita magamuso ni. Oh. May ma-side bet pa kuno, may ma-comment pag iya bumbuduni. Oh, gapang weto. Kung anong mambal mo kung sa gaklinabo di subong sitwasyon sa syudad man, kung jam? Ang masambat ko lang, ahay. Ahay. 16 minutos na nakaligad sa takna sini ng alas 2. Sus Maria kagusip ko. Anyway, sa aton sini mga kuturan, no? May mga balita pag kita kang impormasyon o galing hindi naging pagtugot sa aton sini nga simpo. Lapaw-lapaw lagi ko sa latin, no? Oh. Kabay pa ngati sa mga masunod, no?
nga mga lihok sang aton sila nga mga opisyal sa gobyerno mangin ilungguway na kuntani. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Bombot siya, Mablanco, Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. The number one and most trusted source of information, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drums of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Philippines once again proves its excellence in broadcasting. Ngayong taon, sa 47th Catholic Mass Media Awards, ang Bombo Radio Philippines ay finalist sa lahat ng 9 na kategorya. Ang pagkilalang ito ay alay namin sa inyo, aming mga loyal listeners and viewers. Dahil sa inyong tiwala, patuloy kaming maglilingkod sa pamamagitan ng mga programang tapat, makabuluhan at nagbibigay buhay sa ating mga komunidad. Mula sa 32 fully digitalized AM and FM stations ng Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon?
Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imong utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imong study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imong pagkaon kag ma-distract ikaw sa imong tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imong olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program sa ating sa pag-check sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 69 days to go before Christmas. And again, welcome diri sa kahapon lamang program. At salamat sa inyong pag-upod sa akon. Today, mag-enjoy na naman kita another batch of beautiful stories para sa inyo. For the meantime, gusto ko lang i-remind ang atong interview was ang atong winner, si Mascom Girly Sang Gimaras. Mascom Girly, I hope nagapamatid ikaw and gabay, you can be here with us tomorrow. Before 2 p.m., kadto ka lang diri sa Bombo Radio para mag-interview ako sa imo, and please pa-xerox ka na 2 copies ng imo nga ID. So see you tomorrow. Salamat gid. And here's our song para sa inyo sa saring hapon from Ferdinand Di Madura. Be yourself. Ini si Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. You colored your hair, and I don't know what to say. You wanted it red, but you chose the blue instead. And I can't remember seeing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. You light up your smoke, thinking that you look so good, and you have your drink, and now you change the way you talk, and I can't remember hearing you this way. So now I'm telling you, you're beautiful as you. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful as you in oh so many ways. When you are just yourself, just be yourself. Just be yourself.
Just be yourself. So now I'm telling you, you're beautiful still. You don't need to impress by being someone else. Just learn to be yourself. Why must you even care to what the people say? You're beautiful still in oh so many ways. You are just yourself. Just be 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 yourself, Ferdinand de Madura. It is now 26 minutes after 2 o'clock. Today is Friday. It's the 17th of October. Every Friday, may ara nga ginapadala diri sa aton, no, para aton basahon. Si Crying Mother of the Sugarland of Iloilo. So here we go with her story for today. My Ever Dearest, Inday Regine. Mainit nga pagpanamyaw sa imo mga maukod nga listeners, followers, tag sa imo mga mapisan nga letter senders. Inday Reg Jaduman, si The Crying Mother from the Sugarland of Iloilo, may iga-share duman nga kasaysayan subong. Inday, suguran ko karong pagbata ko kaakon ikaduha nga anak. Bale, 2 years lang ang gap nanda sa subang. Gani, medyo binudlayan kami, sigon nga barantayan pagidya subang may lapsag duman ako. Si nanay ang kaluluoy adlaw-adlaw. Sa edad nga 62 don sadto, tanay ginabilinan ko, kaakon duha ka bata kung magtudlo ako sa eskwelahan. Kagyaban ako, may obra sa amon gamay nga uma. Kung magtapos ta na obra, ginabuol na duman iya mga bata, para kapahuway man si nanay. Inday, amudaaya senaryo adlaw-adlaw. Sa mag 6-month-old don ang baby ko, nagpangita kami sang matimbang bantay. May nakitaan kami nga desidido man magbantay ka bata. Kay according sa nanay na, gabantay man kuno kay hinablos na sa Manila. 14 years old ta na Inday, kag bago abot halin sa Manila. Waay ga eskwela. Pagtapos grade 6 nagpa Manila. Kag didto, nagbantay ka bata ka magurang na. Nagpauli, kay hindi kasaho nga marayo tana sa nanay na. Tawgon ta lang siya kay Den. Sa panilag ko Inday, okay man niya pag atipan ni Den sa baby ko. Ara man si nanay nga nagasubaybay, kung paano ya pagpadedi, pagparigos, pag-asikaso, kasulod balay, kung katurog ang bata. Kag daway duman tana kapang iba-iba sang urihi, kay third cousin palang jatana kabana ko Inday Reg. So amugani nga hambal ko, kabigon mo kami nga pamilya mo. Hindi ka magkahuya ka namon. Kung ka isa Inday, nagaadto daa si Den, upod sa duwa ka bata sa balay ng nanay, kay rapitay man lang. Dawa ay dumantana kapang iba-iba kanday nanay, kag sa mga libayon ko. Kisa gani, ara tanag kaon kanday nanay. Inday, nakalabot 8 ka bulan doon ang estar ni Den sa balay. Nga waay man ako nakita nga isaway. Matinlo ya balay, mahipid maglaba ka gamit ka mga bata. Isa ka bes, namutikan ko nga permilang sanda nag-iistoryahanay kalibayon ko nga lalaki. Ang libayon ko nga dya Inday, way katapos pag-eskwela, ay matamad ta na mag-eskwela. Nawili ta nakabantay kakarbaw kag baka ni tatay. Amo man dya, nga libayon ko, yatimbang ni tatay sa uma. Sa urihi doon, do hindi doon ako ributayon, pinamangkot ko tana, kag nagsugid tana, nga may relasyon sanda kalibayon ko. Kag ya masubo Inday,
Kay nagabusong dun galita na. Ang edad ni Den sadto 15 pa lang. Yalibayon ko tana, manog 20 dun. Ti pinamangkot ko, yalibayon ko, kung ano, nagaluyagay gid man kamo ni Den. Sabat na, oo. Abaw inday, nagka-problema kami nga mag-asawa. Nahadlok ako kung bala mapasugot ya ginikana ni Den, umaakig sa naabtan kabata nanda, nga ara sa puder namon. Kaglibayon ko pa ya tatay kaginabusong na, sa edad nga 15 pa lang. Si nanay, daw maanuman kapangakig sadto. Kaya libayon ko, way ti ubra, way ti sinuptan. Ya mapangasawa na, tama pa kabataon, 15 anyos pa lang. Inday Reg, nag-adto kami sa ginikanan ni Den sa pihak lang nga barangay. Ginsugid ya tanan nga nagabusong ya bata nanda, kay gusto ko nga iuli dulang. Pauntaton ko tana, pabantay ka bata ko. Kay ginpasigto ko tana, kung ano ana nga desisyon. Ang sabat ni Den, nga desidido tana mamana don. Kagya ana ginikanan inday Reg, do pareho bala, nga do sa waay lang kananda, ya natabuan ka bata nanda. Ya sabat nanda nga, bahala don kuno kami, kay ti libayon kuman kuno ang natungdan. Sa malipot inday, nagpuyo bilang mag-asawa si Den, kag ang libayon ko. Mayad man, kay mabakas man sanda sa uma. Way man ti bisyo, inom, ya libayon ko. Kag bisan underage pa si Den, do masarigan man sa anda pangabuhi, bisan pigado lang. Nagbata si Den nga waay pasanda makasal, sigon nga waay patana mag-edad ti 18. May ara duman sanda balay, bisan nahuman lang sa kawayan. Sa gihapon, bisan paano, ginabuligan namon sanda sa anda pangabuhi. Sa gamit ka bata, pang adlaw-adlaw nga kinahanglanon, sudan kag iban pa. Sang madali na lang mag-eskwela, ya subang nanda, ginasikaso nanday nanay ang kasal sa civil inday. Ara man ya ginikana ni Den, nagbuylog man. Nagligad ya pira katuig, kag nagduhadon ya bata ni Den. Inday Reg, may ara offer ang amon parokya sang mass wedding na libre. Way ti gasto ya karaslon. Ginapakasal sanda sa pari. In short, kasal sa civil, kag kasal pagid sa simbahan. Sang ara doon sa elementary ang subang nanda, tagon lang naton kay G. Ara daa, tanan sa amon balay, Inday Regine, ako ang nag-provide katanan ni G nga needs. Pagbiste, school needs, pagkaon, kung maghilanat, ubo, ako yan nagabayad sa doktor, kag bakal bulong Inday. Daw pinalabigid si G sa iban ko nga hinablos. Hasta nga nag-apat doon, ya bata nanday Den. Bisan pigado lang sa uma, pay mabakas man mag-ubra sa taramnan, may kampo sanda nga gamay, may karabaw man nga ginaarado sanda Inday. Pag high school doon ni G, ara dugid tana nag-estar sa amon. Ako doon ang naga-shoulder katanan. Way doon tana nagauli, kanday nanay na. Do ginakabig na nga ako nga nanay na. Kung kaisa, suguon ko daang mauli man makadali lang kanday nanay na to sa uma, kay ara amon nga balay sa Banwa Inday, pero way tana tigana, mamasyar man lang to kay nanay na. Nag-graduate sa high school si G, kag si nanay naman, yagin pa imaw ko, kana marcha sa graduation. Sigon nga kon lang tawon, dahulibayon lang ni nanay na si G. Kag may mga beses, nga ginasuksok ni Den, ya mga blouses nga ginabakal ko para kay G. Kido pareho, do lang sanda kahanggad. Inday, nag-college doon si G, nga waay ti pakialam, ya ang ginikanan. Ginistorya ko ya bata, kung ano plano na sa urihi, sabat ni G, maestra man takon, pareho mo anti. Kag pareho man ka mga pakaisa ko, education man, ya anda kurso. Kag ginistorya ko, ya akon bana parti sa garastuhon sa pag-college ni G, apisar nga sadto nga tuig, may ara doon kami duha ka bata, nga pareho sa college.
Hindi mandaad magsugot ya akon bana, kaya ang rason na nga may ginikanan mandaata na nga mapaeskwela ka na. Maninday, ginalantaw ko nga mabudlayan gidyalibayon ko sa pag-shoulder kay G sa college. Kag sobra man ya kaluoy ko nga pangarado lang sa umaya ginabulaan nanda kakabuhian, pagkaon, kag may 3 pasanda kakabataan. Sa mulihi, nalugpayan man yaban ako kag nagpasugot nga kami ya mapaeskwela kay G. Bayad man kay mapisan man nga bata sa balay kun wa iti klase. So tana ya galaba ka mga dilargo nga maong ni uncle na. Nagapanglimpyo sulod balay, gadigamo, why dun ka pasugo-sugo pa. Nalipay man ako kay nabuhinan ya akon obra sa balay kun Sabado kag Domingo inday. Permi ko ginapahanumdum si G nga kinahanglan gid sa lingko magtutong ka pag-eskwela. Lantawa bala ya sitwasyon ng tatay mo, pigado katama. Ya mga libayon mo, haros mabaklan ka pang bisti, kulang sa pagkaon. Si tatay mo, bisan may nabatsyag, sige obra sa uma. Gani magsapar ikaw, hindi gid mag-entra sa barkada, hindi magsulod sa migo-migo, kay amuda ya makapaguba ka para abuton mo. Inday masinulundon man nga bata si G, matag-as man ya mga grades na kada semester. Nalipay man tana nga every time magbakal ako ka blouse, dilargo ka akong duha ka pareho na nga dalaga, may ara man tana nga ginabakal ko, ka ginapareho ko da design, color lang yalain. Na feel na nga pareho lang yung treatment sa mga pakaisana sa balay. Inday sang 4th year doon si G, may natukiban ako kay nanay na sa umang likom sa libayon ko. Madugay doon kuno, diyang anong mutikan man kay isa ko pa kalibayon nga babae, painahadlok man ta na magbulgar inday. Nagumpisa sa ang bana ko, nagtawag kanakon, nga ang truck nga mahakot ka amon tubo, ara sa talyer pa. Tigtarapas ato katubo inday, kag hindi pa kuno makasulod sa amon kampo. Amo man nga inoras, nga nagsakay ako sa tricycle, pakadto sa amon school, kag nasugata ako ang truck. Tiyamba ko sa bana ko, sabi ko ato sa talyer, ya truck nga mahakot dyan sa kampo. Ato man, nasugataan ko, padulong man ato sa lain nga way. Gali inday, kay may ideya, doon gali tana, yabana ko, parte sa tong driver ka truck. Kag si Den, ang bayaw ko. Nagatabu ay gali sanda, sa isa ka lugar. Una ko nga ginprangka ang driver, kay suod man namon inday. Kag may pamilya man, dyan nga tawo, hambal ko, kung pwede, magsugid ka lang ti matuod. Kay amigahay man kami, kaasawa mo, kag bayaw ko pa, ya ginasuni-suni nga karelasyon mo. So si Inday, nag-ako atong driver, nga hambal na, si Den man lang ya, nagatao ka motibo. Si Den kuno, ya gagarit-garit ka na. Ti sabat ko, please, kung pwede lang, utdo ninyo ya sala nga buhat. Bisan para dulang kanakon, kung nagataha man ikaw. Kag Inday, nangako man, gaut dun danda, ya relasyon. Si Den, gintaymingan ko man nga mapasugid kasala na. Sang primero, hindi mag-ako. Pero pagkuon ko, nga nag-ako doon kanakon niya kirido na. Amo to, kag maghibi sa atubang ko. Hambal ko, insan himo mo dyan sa bana mo? Ano ya kakulangan na bilang padre di pamilya? Palangga man ikaw. Bisan gani masako ka mo sa uma. Why na ikaw ginapaubra? Sa balay lang gani timo. Ibanta na nga asawa, nagabaka-baka bulig sa bana na ubra sa taramnan. Yaimo sa balay lang timo. Nahimo mo pa dya sa bana mo. Nagangoy-ngoy lang tana. Kagin pasikto ko tana. Ako noong tatana, ya mahigko na nga buhat. Hindi ko pag-isugid sa bana na. Kag hindi maguba, ya pangabuhi nanda. Kay hambal ko, tawaan ko ikaw ka second chance para magbago. Kalimti nga tawo, balik daya apat mo kakabataan. Kag yasubang mo,
manugtapos dun sa college. Pira ka adlaw, may maestra ka dun nga bata. Nagpangako man ta na Inday. Nakaligad ja 4 ka bulan. Ginamonitor ko gihapon ya panghulag na. Ya mga activities na. May mga beses gali. Nga gabi dun ga pauli. Ya rason nga waay dun ti masakyan. Nagaakupar lang ka single nga motor kung gabi dun. Yabana tana, why gid ti kalibutan kamo dos ka asawa. To hindi dugid ako makabatas nga hindi pagisugid kay G. Ya ginahimo ni nanay na Inday. Kay isip ko, basi maapektuhan ya pag-eskwela ka bata kag hindi makatapos. Apang dumasupog na gid ang suni-suni parte kay Den. Ginistorya ko si G nga dapat mahangpan mo ang isugid ko parte kay nanay mo. Kagabay, hindi ka lang magpa-apekto. Isipon mo, ya pag-eskwela mo, nga madali na lang makagraduate ka doon. So pagkabati ka bata, katanan nga sinaysay ko, parte sa natukiban ko kay nanay na. Gaparang harok, ya mata ka hibi nga hibi. Hambal ko, naluoy gid ako kay tatay mo. Why gid ti ani mo nga ginalapak doon, ya pagkabana na. Inday gin ideyahan ko pagid. Hasta lang daad nga hindi maguba ya pangabuhi. Ginpauli ko si G sa uma. Gintudluan ko kung ano ya ihambal na kay nanay na. Basi pa man lang nga kung si G ang maglagay, makabatsyag ta na kakahuya sa bata na. Kaguntaton ang demonyo na nga ginahimo. Apang lain ang resulta Inday. Naakig ta na sa bata na. Kag insa ko no, nagpati ka na kon. Insa ko no, giniguan ko ya isip ka bata na. Way ta na mag-ako kay G Inday. Sa baylo, ako tana ya nagwa nga malain, nga giniguan ko ya isip ka bata na. Nagbalik si G sa balay, nga gahiribion, manugid kanakan ka natabo. Naintindihan ni G, nga waay ako gapato-pato ka istorya. Inday, may hurubaton, nga waay ti ginamos nga hindi magbaho sa kabuhayon. Nabulgar sa kaingod, kag sa pamilya niya ang kahimuan ni Den. Nagpanaw ta na, nga waay kamaan niya bana. Gali, kay madugay duman, nga may naman-an diyang libayon ko, parte sa asawa na. Inday, binayaan ni Den niya kabataan niya. Agot na, 4 years old pa lang. Makaluluoy lang tawon niya kabataan na. Gapanampu ay sa ugsadan kung sirom yagamay na nga bata. Yalibayon ko, pahubog ya opisyo, do hindi nagid mabaton, ya nadangtan kakabuhi na. Nagalagaw, ginapabayaan na dun ya umana. Sanday nanay lang, ya nagasapupo kakabataan na. Si Den, why mamani, kundiin padulong. Why man kami ti sakto nga balita kung nag-imaw sa tong driver. Inday nagproblema gid kami tanan sa bugto namon. Ginasagad namon laygay nga hindi gid pag-ibuhos ya isip mo sa asawa mo. Kay mayado lang daa nga nagbulag kaninyo sang sa mag-imaw kamo nga ginatunto na malang ikaw. Naluoy gid ako sa mga bata na daw mga piso nga binayaan kay inang nanda. Ang hambal ko, importante nga dya kanimo ya kabataan mo at ipanasanda serbe ka nga nanay tatay nanda. Ano gid ang kalisod mo? Sa sunod bulan, pag-graduate dun sa college, sa subang mo, hindi lang ti ikaw ya may pareho ka dyan nga kapalaran. Kalimte ya asawa mo. Ibuho sa kabataan mo ya atensyon mo. Ipakita sa asawa mo na ya ginhimo na kaninyo. Inday, sa amat-amat, naka-recover gid man, yalibayon ko. Amat-amat nga nanumbalik ya kapag sikna sa pag-obra sa uma. Samtang, nag-abot ya adlaw, kay graduation ni G, ang tanan nga kinahanglanan sa graduation, gin-provide ko Inday. Nagpasalamat man kami, kay waani man magpa-apekto ya bata sa ginhimo ni nanay na. Laygay ko, magpakabako di kaw anak, ari pa kami ni uncle ninyo nga nagasuporta. Tinguan mo nga makatapos para ipakita sa iloy mo nga waay ko giniluan ya isip mo.
Sa pira ka adlaw, magmaestra ka doon, makabatsyagi daa kapag hinulsol, magpangamuyo lang kita. Inday, malipayon nga nagamarcha, yalibayon ko, imaw sa subang na. Kaya nagpangako ako nga hindi dito magatapos ya pagsuporta ko kay G. Ginpa-enroll ko tana sa isa ka review center sa Iloilo, agud mangin ready gid sa pag-take sang teacher's board exam. Bisan pa nga gipit ako sa financial, tungod nga hindi lang si G ang akong ginasuportahan. May mga libayon pagid nga ara sa high school kag elementary. Ang hambal ko, tingwaan mo gid anak nga mapasaran niya board exam. Disregard mo ang mga problema nga nag-agi sa kabuhi kag ginikanan mo. Mas mayado lang nga nagparayo tana kaninyo sa padayon ang pagtunto na kay tatay ninyo. Ipakita mo nga masarangan mo magtindog sa imo mga handom, mga mangin isa ka full-fledged nga maestra. Inday nakita ko ang katutom ni G sa pag-review, pulaw bugtaw, ginabuhos tanan nga oras sa pagbasa, research, haros ang kwarto na puno ka nagakarabit nga notes, review materials, etc. etc. Wagid ta na nagamuno nga magpamasyar sa balay nanda sa umainday. Siguro, nahuya ta na magpakita sa mga tao tungod sa ginhimo ni nanay na. Arat lang ta na nga nagafocus sa review sa amon balay. Nag-abot ya adlaw sang board exam. Hindi man ako mahimos, sobra ang pangamuyo ko nga itugot lang ni Lord nga makapasar si G. Nagsindi ako sang kandila sa Leganes Church, pagpangayo sang iwag nga hatagan si G sang kaalam, kondisyon, kag mayad nga lawas sa pag-take sang board exam. Nakapasar bala? Ibalo naton sa ating pagpanubalik. 2:47 ang aton nga oras, magabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka may importante nga mga pahibalo. Ayun ang anak ko! Yun oh! Kitang-kita! Tangkad niya na kasi! Dali nang hanapin ni Kiddy, no? Para sa height na all of the above, doon ka na sa may Chlorella Growth Factor. May tulong sa proper growth and development ng kids with proper diet and exercise. Cherry Fur Tangkad Sagad. May lysine, taurine at essential vitamins pa. Laking may pagmamalaki. Cherry Fur Tangkad Sagad. Mahalagang paalala, ang Cherry Fur ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil.
Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahiran ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang matunayan nila na ang Sad Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. Sad Liniment Oil. Gawa ng Sad Marketing. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for October 12 to 18, 2025. Excitement ang ilan na batyagaan bangod si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda ang natalala nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical blitz sa sininga weekend, October 18, sa concert at plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi sa sininga Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ay gaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa October 19, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lidere sa aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok, natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sa... Padayon kita sa istorya diri ni The Crying Mother. In the regime, pag-release ang board, pasar si G. Nabatyagan ko gid, ya sobrang kalipay ni tatay na. Kag ako man, nagpasalamat sa mahal nga Diyos. Kay gintoy-tuyan niya, yalibayon ko nga makarecover sa kapaslawan sa pangabuhi. Ang hambal ko kana, professional don, ya subang mo, makabulig don tana sa mga manghud na, kun kaluyan nga makatrabaho don tana. Inday nagpa-Thanksgiving kami para kay G. In short, nagpang-apply si G sa mga private schools kag nabaton man tana sa isa ka private school sa Pasig City. Samtang ara tana nagatudlo, ginpa-enroll ko tana sa masteral na. Kag after 2 years, nakagraduate si G sa Master of Arts in Educational Management sa Guimaras State University. Inday, 1 year lang ang tudlo ni G sa private school. Nag-apply tana sa public school, kaging kaluyan kamahal nga Ginoo, nakasulod tana as regular teacher. Inday, pag maestra don ni G, akon siya ginambalan nga mapauli don tana kay tatay na, kay natapos ko don, ya akon obligasyon sa pagpaeskwela. Graduate duman tana sa MA, regular don sa teaching position, gani time doon, agud magbalik sa puder ka amay na. Nagpauli si G kay tatay na, upod ka mga manghod na. Tana doon, yan nagapaeskwela sa mga libayo na. Inday, tawo lang ako, nga hindi maghupot ka dumot o kung kaakig sa bayaw ko. Nga sa pihak katanan ko nga pagsuporta, amo pasadto yagin balos na. Ano pa, nakahambal gid ako sadto kay G, nga sudo sa langit ya kaakig ko sa nanay na. Kag sadto, nahangpan man ako ni G. Intindihan naman kung ano kasakit ya ginhimo ni nanay na. Hambal ko, makasweldo ka doon gani, hindi mo gid si nanay mo pagpatirawon bisan piso. Sobraya, sobragid ya ginhimo na sa kabuhi ninyo. Maninday, may balita nga ara mo lang dyan sa Iloilo, yananay na, may bana kag isa ka bata. Inday, after 3 years, nagpamana si G. Naglisensya tanang kanakon, nga mamana tana. Sabat ko, may trabaho ka doon, makasarang doon ikaw, magatubang sa pangabuhi. Makadesisyon ka doon kung ano yakga ka dapat. Sa malipot Inday, ginset ya kasal ni G. Ako gihapon niya serbi nanay sa kasal,
Kami nga mag-asawa ang nagbulig patigayon katanan, kagastuhan, simbahan, entourage, irihawon, tanan nga hiriwasaon. Sugin buruligan man ka mga pakaisa nga mga maestra man inday. Dumahapos lang man kay tanan gabi noligay. Hambal ko, G. Di kumusta si nanay mo? Nakamaan ta na nga mapakasal ka doon? Dapat ginpamaan mo. Sabat na, why ta na kamaan auntie? Bisan si tatay, hindi gusto makamaan ta na. Ti para why ti conflict, hindi do lang ta na pagpamanon. Ara, man ikaw auntie, nga nanay ko, di bala? Sabat ko, te, imo da ata na desisyon Karang una, sobra gidya ka akig ko sa nanay mo, paiti nagalipas siya tinuig, nagatahaw man. At least, survived ka mo, bisan ginbayaan na ka mo. Kung ano gidman sa orihi, panahon do lang, ya makamaan. Inday nagbusong si G, kag medyo maselan niya kondisyon, pabalik-balik sa ana nga doktor, schedules ang delivery. Kay nagtinersanda sa hospital, hambal ka o bigay niya, nga hindi pa magbata, nagwa duman sanda. Inday nagpauli anay. Abi saling ko kunta ka si nanay mo, istoryaha siya, kagpakadoon sa hospital, para lang mahikap ni nanay mo, yabusong mo. Hay bisan ano pa, ya inagihan nga kasalanan, sa gihapon, nanay mo tana. Hindi ka magdumot, kay mabugat ya pangabuhi mo, kung may pagdumot ikaw sa tawo, nga nagtao kakabuhi mo. Nagahibi si G. Inday. Insigida, nagpangita ka medyos. Nangita ka kontak kay nanay na. Insigida, sadto, no kontak ni G si nanay na. Nagkadto insigida sa hospital ang nanay. Maninday, 11 years doon ang nagligad, sang magbiya si nanay nanda. Kag subong pa lang, sanda ni G nagatubangay. Ako inday, why gitakon magatubang kay den. Nagapangibabaw sa gihapon, yapag ka magurang ko. Ara man ako pagsampot na, pero nagparayo ako. Hindi ko gusto magsampo ka na, yapanurok namon. Ang akon lang tanarolyo, amo nga magkitaay lang sanda ni G. Kag madura, yapagdumot ka bata na kana. Amo lang gidaa akon. Malain daad, dyan nagahupot kakaakig inday, pero sa sitwasyon, nga ako pa ang ginpagwa na nga malain sadto. Apisar nga amo dunto ang pagbulig ko daad, nga hindi lang maguba, iyaanda pag-asawahay kalibayon ko. Nga kunwaay nahanungon ka namon kabana ko, wan sanda mag-asawahay kalibayon ko. Kag makaduha pa sandaging kasal sa civil kag sa simbahan. Inday do piragid man ka minuto, iya atubangay nanda ni G, kag magbata. Nagpauli si Den, nga way tamon magtampadanay. Mayad maninday, kay nakahangop man, ka sitwasyon ya mga ugangan ni G. Amo man yabana na. Sa subonginday, 6 months old doon, ya apo ko kay G. Ya auntie nga nagserbi nanay, nagmuldar, nag-edukar, naggiya, para sundon ang husto nga dalan, padulong sa masanag nga pagpangabuhi. Nagtudlo nga hindi dapat magtanom, kadumot kag kaakig, kag magmangin masinulundon nga bata. Inday nabalitaan ko, nga pamigado man sa pangabuhi iya, nanay ni G sa ikaduha nga bana. Kaya ang hambal gani sa do ni G, nga abi ko kay ginbayaan na si tatay, hay manugarab lang, gali, yagin bay luna, manugarab man. Sabat ko, amoday ya kabuhi naton G, hindi naton mapaktan, yakun ano ya magaabot buwas sa sunod. Gani magampo lang kita, nga tawaan kita kamahal nga Ginoo, kamayad nga kabuhi. Gani ikaw, padawiyunon mo, ya pakighirop kay nanay mo. Panason mo doon ya kaakig. Kag kung makasweldo ka, padali si nanay mo, bisan pira lang kada bulan. Agud matalupang dan na, ya pagkulang na kaninyo bilang nanay. Ang Ginoo, doon tana ya magahukom G. Sa karon inday, ang ikaduha nga bata ni Den, ato doon sa abroad, nga nagatrabaho. Medyo matawhay doon, yalibayon ko, nga sa gihapon, iririmaw sanda, kakabataan na. Inday Reg, ang akon kasaysayan sa kabuhi ni G, kabay magaserbe leksyon sa mga kabataan, nga magkasubong sini nga kapalaran. Dapat gid, magpakabakod, hindi magpaapekto sa unos nga nagaagi sa kabuhi.
Dapat may mapag-un nga handom sa pagtapos ka kurso nga amugid lang niya solo nga alagyan agud makatindog sa paraabuton. Kag para man sa mga tatay nga may parehas ang kapalaran sa libayon ko, kabay magmangin mapag-on. Nga hindi pagdugangan paya problema, pinaagi sa pag-inom, barkada, para lang makalikaw sa kasubo sa problema. Kundi dapat, atubangon kag pakigbatuan, ya pagtiraw ka kapalaran. Nga hindi doon ti katapusan katanan, magbangon kag magpadayon. Ang problema, kasubo, kaakig, magalipas, samtang nagadugay ang tinuig. Kag para man sa kayden, nga kabay pa nga waay siya maghinulsol sa pagbiya na sa pamilya nga ginpundar na. Inday Reg, duro gid nga salamat sa imo pagbasa ka akong sulat, kabay pa nga duro pagidya ma-inspire agud magpadalaman ka anda inagihan sa kabuhi. God bless sa imo kag sa imo panimalay, Inday Reg. Lovingly yours, the crying mother of the Sugarlandia of Iloilo. And you said it all. You said everything well. Kag, yes, you're right, no? Ang mga storm sa ato nga kabuhi magalabay lang gid. What is important is padayon kita nga magmangin mabakod, magmangin mapag-on. Kay hindi man tanan, no? Like for example, Good Friday lang, syempre may ara gid dyan, no? Nga pagkabanhaw. Like kumbaga, ang tanan nga ini nga mga nagalalabay sa aton kabuhi, mga temporary lang gid na. Nga not at all times ara ka lang gid sa problema. Kundi nga may ara man time sang kasadya, may time sang pag-enjoy, kag may time sang kasubo. So every season sa aton kabuhi, we just have to face them and remain faithful nga ti hindi kita pagbayaan sa aton nga Ginoo. Kag dapat no initanan magahatag sa aton sang giya kag inspirasyon to become a much better person, a stronger person. So thank you so much sa imo nga istorya diri sa amon sa sining hapon, Crying Mother of the Sugarlandia of Iloilo. Way na kita sa nabili nyo oras, mga kabombo. But again, I am reminding si Mascom Girly Sangimaras, ang aton nga winner nga pag-interviewon tomorrow. Dapat ari ka gidiri ha, and kabay kabalo ikaw ang aton nga winner last Saturday nga gin-announce kag kabay nga you can make yourself available para sa aton nga pag-interview sa imo palihog kadto ka diri sa station boss before 2 p.m. kag pa-xerox ka nga daan sang imo nga ID, 2 copies lang. Madaming salamat sa inyo mga kabombo for your own stories to share diri sa KLP. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ninyo ina and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Check ta again ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Yes, mga kabombo, 69 days to go before Christmas. Magasunod na ang mga paborito nyo naman yung mga dramas every afternoon after isang kahapon lamang program. Si Tuyang Ermitanya magasunod and pagasundan sa Provincial Jail kag ang Dear Diary. Madamo yun salamat sa inyo. I'll be seeing you again tomorrow. Sa gihapon ni ninyong alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.